Nakakonect din. Inayos ko yung ano eh, internet eh. Wala na nakatira doon. Oo. Na-DC ako. Ba't nabebenta? Di ba kay mama mo yun? Hirap Okay. talaga pag nadi-DC. Hindi ako makakonect. Restart ko pa yung router ko. Tagal nun. Scabby tayo. Scabby. So, plan B. Kapit beer. Kapit. Scabby Oh, here, Namasinip Kamuto. naman isang tiba Walang tao, men. Walang tao. Punta ako sa train. Di-train ako. Dot ko lang yung train. Kala ko kalaban. Ako rin. Sige, let's. Oo. Orange back dito eh. Nakasajal ako kaagad ah. Orange bag. Nice. Orange lang kay malas. Ay, Brixel. Na-DC ako eh. Easy si ano eh, Lods eh. Hindi ko alam nangyari kay na Daily Flight na nandito sila. Pero ano, Na-error ako. hindi ko alam, nagkaiwalay pala kayo eh. Nagkaiwalay Nahihirapan pala kayo ako, eh. Ako man. Tapos naglaro Oo. kaming tatlo. Anong nangyari sa inyo? Nag-ano kayo? Ewan. Bigla na lang na kami. lumabas siya sa akin eh. So, server error? Ah, nagpatawa Oo, Ewan. server error. Oo. Oo. Na-disconnect ako man. Sa NA Nirestart lang. kasi ng papa ko yung ano, wifi. Sa NA server lang siguro yun. Ano? Pag may spot, ano, sali ka para ano, buhati mo kami pag ano. Oo. Pero sabi kasi dati ng sarili daw, kailangan natin. Pag-graduate ko lang ng medicine, dito ko lumipat. Extra dito. Tara, loadout. Ako na bibili. Kaya ako hinihintay ng May ammunition box din ako. May extra din dun. One. Oo. Ako hindi ako nag-live. Nag-ano ako. Na-DC. Talagang ganun yun. Happy sala. Iniwan ka kasi eh. Wawa ka naman. Iniwan siya. Maingay kasi. Ano, kulubot itlog. Magugos na tayo. Oh shoot. Tal, mag-wish tayo ba, Tal? Sige. Ay, may ammunition pala dyan, no? Meron na ako dito. Ano Nasaan? ba? Selfie dito. Ayun, no. Ammunition na yun, no. Oh, selfie. Di mamaya na. Walang ammunition. Ayun, no. Meron Sa kaya dito. ano yata? Sa Frontier. Yun. Oo naman, niwan siya. Oh, yun. Selfie. Huwag kang umiyak, Tal. Okay lang yan. Bawi ka na lang next time. Naka-line up ka na. Mag-open ka na, palitan mo ako, bilisan mo. Sa last game na ako dito. Saan tayo? Oy! Yaman natin ah. Dito pa yung bounty natin. Dito lang, oh, Selfie bibili dito. yan. Bigyan ko ng precision airstrike ka. Oh, tara. Ambos natin yan. Tara. Hindi ako UAV. Yan ako din. May gas mask dito ah. Sige lang, Tal. Naka-open ka na ba?
Spoonik. Palitan ng mga data. Tayo na. Pato yung... Yan o. Ingat lang tal, andyan na din yung bilog eh. Di baka dyan tayo Oo. mayari. Bumili. Kabili siya. Kabili ng kasama. Oo. Be advised, friendly precision airstrike inbound. Kukunin yung sasakyan. Copy, lads. Ayun na, kinuha na nga. Tinungan nga. Sabugin na lang natin eh. Saan? Satchel. Be advised, friendly Ay, precision meron ako, Lods. airstrike inbound. Takbo pa. Bilog, andyan na. Andiyan na ba? Oh shit. Oo nga, no? Dali na naman Shit. tayo dito. Tara na. Damn. Sayang lahat. Kung pwede lang pick upin tayo ng ano eh, precision airstrike Walang ko eh. nung tumakbo. Enemy UAV overhead. Patay. Down. Ako Kunin ko lang. sinusulang ko nung tumakbo. Ang dami pang box dito ano. Positive ID on the Ayun na. target. Sort them out. Sila din yung one ko tal. Na bounty back. Ito na sa akin. Sa taas. Copy. Copy. AIB ko ah. Friendly UAV overhead. Akala ko malayo yung ano. May bangala. Oh, may mga box pa. Ito. Copy. Ito. Dami ah. Papunta na yung truck ah. Malapit. Ayun. Live na. Yung Iba-iba. bounty, yung lapit. Takbo. Ang dami oh. Bumili. Meron dito. Meron dito. Oh Meron shit. din dito. Meron nga. Target marked. Send it. This is Striker 3-1, good copy. Strike in. Enemy dropping into the AR. Uy, nakabo na kami. No hits on that run. Yun kaya yun. Loadout drop on the way. Nandun. Meron Ay, din kuman. dito sa akin. Waypoint marked. Sana. Make the target location. Ayun oh. Boosting contact. Gas is closing in. Relocating the Oh, nyari sa'yo kuya. Bakit? Ba't Dito. 50-50 ka na? Boosting contact. Uy. Diyan na din yung Yung bounty truck, ko yung shit. truck. Naka-truck siya. Copy. Uy, saan yung mga sniper man? Dito sa akin. Copy. Ay, dahil hindi ako lumabas. Saan Lods? Mga Basta may- campers na Dito, tumalon dito. Sa may train. Malapit sa Bumaril. bus station. Train nga ano? Kaya nga eh. Sniper? Ubus yung ano ko? Hotdogs. You win this fight and you return to the front line. But if you lose, you're done here. Sort them out or capture the objective. Oh my god, that was so... Stand by for refuel. Asan na sila? Dito galing kanina yung kalaban eh. Ay, sa may ano. Contract. Your teammate got a proper sorted. Sending them on. Wala man. Habang ko yung mga hayop na yun. Dito sa akin Lods, meron sa baba.
Walang baril ah. Threat. Sa loob ng, ano, Copy, dito copy. sa akin. TV station. Mag-isa lang ata eh. Ayan, packet yan dyan to. Ayan na. Dito pa rin. Palabas na ata. Oo, labas na. Wipe. Nice. Talon ka pa ah. Maglo-loadout na ako. May Wala na, bumili, no? may bumili. Dito, dito. Oh shit. Make for target location. Copy. Vendor mark. Pili lang ako. Walang armor yung... Ilan dan? Saan kayo? Ang ganda ng tracer ng sasakyan ah. Uy! Oy, meron pa Dito. nagka... Meron nga. Dalawa. Meron sa taas, meron sa taas. Dalawa, ho. Nandyan sa bahay. Dalawa yan. Your teammates Wala sent sa to heartbeat, Gulag. naka-ghost. They'll fight for a chance to Camper yan. redeploy. Mga camper. Nakuha yung pera. Your teammate got a Saan banda? Wow. Send Sa him a buy mark. station siya namatay eh. Ghosted na. Ghosted na Bus yan, tol. station, oh. Dito? Sa loob ng bahay. Ayun, kita ko na. Andito. Yan, tumalon tol ah. Marking waypoint. Tumalon, Dito. tumalon. What? Di naman. No way. Isa lang ano? Ito lang, tal. May bumuhay. Iba pa yun? Sino yung kasama niya? Enemy dropping into the AO. Yan, may baba. May tumalon, Sa tumalon. loadout siguro yan. Sa likod nyo ah. Andun sa taas, oh. Ayun ah. Quick buy ako, tal. Sige. Ano yun ko yung mga kalaban? Ay, ito. May pumunta dito. Dito ata. Putang ina mo. Man, you fucking camper. Likod mo, Jer. Likod mo, Jer. Di ka na-pick up yung satchel dun ah. Gulag. If they survive, they can redeploy. Yan, papasok na sa'yo. Naka-ghost yan dyan. Oo, nakagos na. Enemy UAV Hindi naka-ghost yung kalaban mo. Ghosted yung andun sa kantal. Yung si Rose. Ah, Yan yung pumatay sa akin dun eh. Kinuha na siguro yung mga pera, no? got gas inbound. Safe zone relocated. Baka hindi kinuha siguro. Your teammate got a proper sorting. We're sending them home. Plates up ka muna, tol. Wala na? You're the last one on your team. Wala na akong Finish the plates. job. May sa likod mo, meron sa ano. Enemy UAV overhead. Alam niya. alam mo. Ghosted naman. Kaya nga eh. Dalawa sila. Finish the job. Dapat isa-isa hala. Tangin. Wag sabay. Join ka na sa kanila. Napakadaya naman. Pili ka naman. Joke lang. Joke lang pala eh. Nasa agad si Spoonik ah. Naasan lang. Hindi, joke lang. Baka umiyak. Joke lang. Good ka pag umiyak. Pag nandiyan si Jason, ang kaya Line up. Lagay ko line up. First. Next lineup. Next lineup. Lagay ko dito. On deck. Na-nerf na ba yung para? Wala pa. Wala pa na. Lakas pa rin.
Example ngayon ng malakas eh. Exempor? Oo. Maganda yung Paging, part. paging. Sputnik. Sputnik. Yan, nasa lineup ka na. Ayun. Inagay ko na. Next player up. Nax naman. Sana Naka ano na yan. Naka-reserve na yung spot mo. Reserve na. Naka-reserve na pala eh. Get yourself sorted. We'll be deploying shortly. Hanggang load muna yung isa. Last game na ako, magla-last game na ba? Kaya ikaw nung papalit? Huwag niya kasi pagtripan kayo naman eh. Nag-tripan niya kasi. Tripan niya si Sputnik eh. Ugiyak yan. Oh. Pag umiyak yan, bahala kayo. Kaya patahanin niyo. Tumbog yun. Nang dahil sa module na ito. You're going to the water. Tara, tara. But black screen. Panalo na to. Battle Royale. Set a drop point Black for your screen team, to. soldier. Mabawala yun Avoid eh. the gap. Naglo-load pa lang siguro yun. Yun yung nangyari sa Gawa akin. mo ng module mo, Sputnik. Scavenger contract located. Para, Scavenger from here. para ayos-ayos din. Malayo-layo. First honor. Sige. First honor yan yata eh. Sa Sputnik eh. Scavenger from here. First honor yan. Warzone victory nga ito. Warzone victory. First honor sa Warzone yan. Sana all. Madaming win. China oil. May pupunta rin, oh. Pumunta. Oh, may sumusunod ng coach. Kaya Kaya pa nila. pala. Tayo tol. Gusto nyo bounty? Dami tol. Ayaw nyo na dito? Bounty tayo. Located a bounty contract. Saan ang bounty dyan? Kami dyan. Ako dyan. Saan na bounty? Dito na. Wala ko nakita dito eh. Targets are up. Ito na ako. Sige, sige. Bounty contract. Copy. Nakukuha ko shotgun. Ay, madami dito. Patay ko isa sa kanila. Ay, Mega UP yung bitch. Magkakasama pala to eh. Sabatan yan. Get it done. kakasama pa pala kayo mga bakla ah. Surviving earns them redeployment. Kuha nyo yung ano na tol. Scab. Hindi nga eh. Hindi ba? Kinuha nila. Oo. Wala eh. Hindi kami tumalon. Okay lang yan. Oo lang sila kayo sa atin. Loadout na kayo kung kaya nyo na. Hindi pa. Wala pa. Ilang. Loot ko na. Palote dito. Sakay na. Klaseng bahay ito. Walang laman. Be advised, your teammate got their ass kicked. They're RCB at this time. Buhayin ko lang siya. Sige, lads. Ay, hindi ba makatalon?
Ay, salamat tol. Papasok ako sa Saka talagang cathedral. ikaw ay Loaded eh. kahangang Pandalaro. Hello. Hmm. Hello. Lakas ang echo ni ditong lugar na to. ha? May tawa ata sa taas. Hello, dot. Uy, Tara. Naglag na. tag ako ah. Naglag eh. Ako na bibili. Yung Naglag si panood si Kuya. Mayor. Losing ground. Tag na ako, bro. Loadout drop headed your way. Ba't naglag? Hindi ko din alam eh. Kita ko na lang bigla kang nag-teleport eh. Nangahak. So, ako yun. Parang si Flash Idol na sobrang bilis. Para Subukan ko sa ang gamitin 98. tong Bruin ulit. Kikrik ako. 3. Nakakamiss din tong Bruin eh. Ah, malakas yan, tol. Oo. Bro, wait. Yung Pakita? malak- Ayun, baril yan. malakas na LMG. dati eh. Anong baril yan? Bruin. Pakita nga? Ah, yan. Yung maliit. Yung dati. yan. Dating OP. Oo nga, no? Bro, Ito ang pinaka-paborito kong ano dati eh. Meta. Sino Kaya nag-log Bomb dito? miles. Marking waypoint. Pinaitungkan natin ha. Bounty natin. Coordinates marked. Armor box ako. Bounty target is Copy. up. Let's get it done. Meron ba Armor kayong box. armor box? Pahingi po. May tatlo pa ako. Dito, Dito dito sa tayo. baba. Waypoint. Sa baba? Oh, Sa baba ako. ay, lumalayo. Ayun doon oh. Bumili ata eh. Or nagdari Yun oh. Maglalakad oh. Nasa open. Down. Nice. Down yan. Wala, nagsayang lang Laban ng pa? bala. Isama pa. Yan yung kasama niya. Yung makita. Ayun. Masan pa, ping? Marking waypoint. Nice. Sige. Marking May waypoint. bala pa kayong sniper. Ito. Ito. Large caliber rounds here. Oh shit. Dito. Make for target location. Down isa. Dito, down dito. Disregard loss. Tao ba Kalulot yun? ng mga to eh. Tao yun. Lilikod ako tal. Sige tol. Bounty na lang ata natitira eh. Lumalayo yung Ayun bounty. oh. Threat waypoint marked. May bumuhay pa dun. Oy, andito. Dito pa rin. Saan? Dito. Sa bahay? Coordinates Copy Ha? ka. May makyat dito eh. Wala na. Saan na yun? May nang step kanina sa akin. Ito. Ang Down, hina down, na, down, down, ang down. hina ng Bruin. Bounty target is Nice. Patay. well done. Ganda ng... Meron pa? Patay yun ah. Meron pa ba? Yung kanina tumakbo. Patay na yun. Ang daming pera. Dami na. Bili na tayong kon, no? Selfie. Ghost. O sige. Selfie nila. Pwede rin Selfie. ghost kung gusto nyo. Napatay nyo yung green na lalaki. Hindi. Iba yun eh. Hindi Yeah. tal. Oh, hindi Ayun, yun. may bumuhay. Saan? Fuckboy. Ayan, may nag-loadout. Mark. Enemy UAV overhead. Nako. Ah, dito yun sa lang. harap. Sige. Dito ata sila. Idle shooter. Copy. Negative. Cancel loss. Ilan ko yung Sunod AV? ano. Ngayon walang nalaman yun dito na lads. Friendly UAV overhead.
Parkour. Push na natin. Tapos natin yan. Naka-load out din naman tayo eh. Friendly loadout drop on the way. Ayun, binigyan Bila ko pa tayo yung loadout. ulit. Eh, papunta din ng loadout yung isa. Oh. Copy. Oy, salamat, Ayun na, Brixel. ayun na. Ikaw na, Lodi. Gas is inbound. Marking new safe zone. Nagabang dito sa Vital. Dito, nasa baba lang, nasa baba. Nasa baba lang. Capital. Enemy UAV overhead. Lumabas. Dito pa rin tal. Dalawa. No way. Tatay siya. Dalawa dito. Tatay siya na dito. Siya yung bounty natin tal. Over mile. Doon yung isa tol. Ito ang lupit ng baril ah. Welcome to the Gulag. If you survive, you earn your freedom. The fight's on. Practice your aim while you wait. Doon isa. Taunting your enemy is an effective way to get inside their heads. Andyan lang. Oy! Fight's kicking off. Get ready to fight. You're next. Ah, Sige. Win here and you return to the front. lumi naman yung isa. You lose, your fight is over. Salamat tol. Capture the objective. May kalaban pa. Nasaan dito pa rin sa bahay? Tablo. Sige. We're sending Sa you talikod back to ako. the base. Psycho. Your team can still buy you Lipat. back if they have the cash. Dito pa rin tal. Sa loob. Mag-isa ata. Dito pa rin. Sige. Ah, mag-isa. Sokin ko ah. Oh, sa taas. Saglit. Oh, Yan, basag. dito. Sa taas pa rin. Ilan yan? Crack na yan. Isa lang. Nice. Ina mo. Uy, meron pa. Nakapag-revenge ako ayok. Sa'yo to ata yun eh. Itong baril na to? Ah, tal. Oo. Nuha ko yan dun eh. Mga bullet. Nabutan ko pa to. Ammunition at armor box ako dito. Kamali pa ako. Marking armor. Hindi ko na gamitin yun. Mahina. Bilhin ko lang si... Go Uy, may bumabaril. Kaya nga, may nakasa-snipe. Mali pa ako ng kuha, men. Bibili lang ako saglit. Sige. Salamat mga lods. Buhay ulit. Mabutan ko pa yung ano. Nanap ko yun ng snipe eh. Ako rin eh. Safe pa rito. Haramin ko muna yung Chopper. Copy. May naka-chopper. Marking enemy helo. Bumaba sila. Basag isa. Uy! Ito sa taas sa building. Taas ah. Sabi Sa nga. taas, sa taas. Dito sa taas na to. Dito. Make for target. Ayun, bumaba. Nandyan sa'yo, ano? Okay. Okay. Sa left mo. Nasaan na tal? dito. Wala. Dito. Position pang hayop. Basag na to. Copy. Saan? Down. Oh, sniper. Alawak war. Meron din sa akin. Pinasok ko na na. ako. Pinasok na. Ghost. Sokin ko yan. Andito, tol. Down. Sa gilid lang. Down isa Sa gilid. dito.
Sa damuhan lang, nasa damuhan, nasa ano. Basag na yung tal. Ayun, pumasok. Down. Wallbang. Nice. Teammate, Ito na tal. Ito. Nice. redeploying. Stand by. Nagsusunuran kami ng dalawa yung puso. Pero pa yata eh. Yan na ba yun? Sumusunod sa akin. Ammunition dito, man. Extra. Field upgrade here. Meron pa. Ay, sniper. Oh shit, naka-sniper. Oo, sniper. Nasaan? Nasa Sa dito, 286 Bahay. ano. Hindi ko mapin eh. Dito. Dito. Ata, may bumaba dito. Idle shooter. May bumaba dyan. Arm up na ako. Tagging supplies. Meron pa yata sa likod natin ng puso. Dito na ata eh. Sino yun? May bumaba ah. Leaving hostile fire. Dito sila. Um, Saan bili yan? Tapa. Tal. King. Down. Nice. Nice. May self-revive. Baka susugod yun nasa kaliwa natin. Gusto nyo pabundok tayo? Hindi pa Pero- napapatay oh. Sakay tayo tapos bilhin natin si ano. Gas is inbound. Oh, sige. Tara, bilan nasa tin. Kaya pa naman May kalaban- natabutin may yung kalaban tal, dyan, diba? Kalaban dyan. Dito may kalaban dito. Negative. Cancel loss. Kalaban sa bus station. May bumili. Bumili. Sa base Sana station. tayo na lang sa Dito tayo. iba. Dito tayo. Ang malayo. Sorry. Dito. Dito. Tapos balikan ko lang yung gamit ko dun, tal. Sige, let's. Para C4. Baba na ako dito. Baba ako. Hili din ako UAV. May king na May naman air, dito. may cluster ako. Wala lang self-prep ko. Pera. Wala kayong self-prep niya. Spotted some gas. May self-rev na ako. Bilhin nyo muna ako. Hindi ko nga pala, no? Hindi ko pala nabilis yun. Bilhin nyo muna ako. Baka ko yung self-revive. Anong kailangan nyo? Ay, na. Airstrike na lang? Ako bumbo. Sino kumuha ng ammunition packs kanina? Tara, baka Ay, pa sa akin, natin sa akin. Tinas. Ito. May kalaban sa I'm din. driving. Oh, mamaya na. Kala ko Oh, shit. kailangan nyo? Sige lang. Sorry. Oh, sige. Kasi okay lang. Ayos lang. Na-drop ko na eh. Ayos lang. Nagawa ko na. Sige. Dalawang magazine lang din ako. Isang suntok na lang tong sasakyan natin ah. Gusto nyo pabundok? Pabundok tayo, man? May ammunition daw, may Oh, sorry. ammunition. Balik tayo, Ben. Balik. Okay na. Maabutan mo ba yan? Ammunition? Okay Finish na. and binagsak ko. Nakakuha Okay na na? ako. Nakakuha Nakakuha na, tal. Isang bala na lang tong sasakyan natin. Babagsak na. Kaya nga eh. Ay, Dito. puto. Ano ba yung nakuha mong para 98 tal? Uy, Critical na? Oo. Critical na. ayun ang snipe oh. Critical Sniper. Kuya, wag po. Saan yung lodge? Sana? Tayo Dito na na. ka. Sila ulit. Bumalik. Sabi. Patayin niya na nakaputi. Hindi pa. Wala pa nakatakbo. Sa atin ba yung circle? Ayun, Ako ayun. dito eh. Sa atin pala eh. Down yun. Down yun nasa bahay. Pero down din ako. Nice. Nakabalik tal. Oh, Bury Miles ulit to. Push natin. Apat sila, men. Makapat Okay. Sa atin yung circle eh. Oo, sa atin naman sir. Closing in. Yung king dito. Safe zone. King. Dito ulit ah. Basag. Disable. Pero, Ayun, tumatakbo. down. Uy. Timot. Good job. Yan.
May apple yung nasa silo. Kung kailangan nyo. Sige, May sige. apple. Ayos Yung pa. nasa silo. Nasa silo. May extra armor kayo. Meron pa, nag-snipe dito. Snipe dito, sniper. Copy. Wala na akong bala. Puta. Advantage tayo. Nag-drop ako Isda doon. po tayo. Ng isang round. Sige tal, okay lang. Enemy Yung UAV pinatay ng overhead. king, baka may bala dun. Ating bilog Ating bilog. Sige, sige. Andito pa rin to. Marking wait. Philip. Got gas moving in. Pila-pila tayo dito sa Meno. Ito, sniper. Silip ka. Nahirapan din sila eh. Nasdar po tayo. Sniper. Basag yan. Copy. Tang. Down ako. Lapap ako. Sige. Saan ka? May tumatakbo dito, may tumatakbo. Uy! Dito na. Saan yun? Oh, tang inang hayop. Ulit. Oh, down. Wala. Ano? Sinachamban lang tal. Hindi tayo Game makita eh. na. Uy, calling Hindi card tayo na lang. makita. Dito na, Dal. Nice. Take cover. Down. Papap ako. Hindi ko makita. Kaya sa likod, baka meron sa likod natin. Copy. Wala pa naman. Tangina mo, hindi ka mamatay. Sinipor ko na. Dito na, yung puti. Nandito na. What? Nice. Nice. Down na rin yan. Nice one. Down. Nice. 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 Team wipe. Ina niya. Hindi ako nakita dito eh. Mga Pinoy din, no? Pinoy? Oh. Oo. Baba ko na yung armor box ko. Got gas Sige, tol. inbound. Safe zone relocated. Marking armor. Dito lang tayo sa tapat ng laman eh. Advantage tayo ha. Tol, wala tayong bala. May bala pa kayo? Meron doon sa mga, sa mga kalaban. Mga Bangkay. pinatay natin. Meron. Ano kailangan mo, men? Meron Puno doon. pa ako eh. Tol. Ito. May naglo-loadout. 60. May air ka, tol? Okay, tama. Oh, 60 yan doon. Dito, may nag-loadout. Down. Saan Ano? tal? Sa may Dito, loadout. dito sa loadout. Ayun o. Doon Sige pa tal. rin. Wala nang tao sa likod natin ah. May salt revive Copy. ata yun. Patay niya? Narekta niyo na ba? Uy, meron pa. May bumaka pa rin sa akin. Gas is moving. Meron dito. Sa taas niya. May loadout sa taas oh. Uy! Oh shit! Ang dami nila doon. Dito. Down. Patay. Nice. Ping. Ah, patay ako. Doon. Meron pa Wala na tumapa doon rin sa akin. Meron pa. Copy. Ako nawala si. Sige lang, Sayang lang dyan. Nako. Kaya. Bahala lang problema ngayon eh. Doon sa Mga sa pinatay bangkay natin ko. tal. Bangkay mo? Saan ka namatay? Ay, nakuha na. Nakuha ko na ata. Ilan Kuha mo na. yung isa lang yung nakita ko sa taas kanina eh. Copy doon. Ayun, meron pa. 3 yata yan, nasa taas. Oo nga, meron pa. Kuha lang ang ghost. Putang ina. Uy, mayroon pa sa kaliwa. Diyan lang kayo sa tapat ng bush. Hindi ka Down isa. makikita. Papak ko lang si Santino. Hindi, papaka pa. Sige. Papaka ko kayo. Ayan, nasa inyo yung circle. Sa likod natin meron. Oh my gulay. Hayop. Uy. 10 remaining. Keep it up. Wait lang, men ah. Sige lang.
Nandun pa rin? Hindi ko lang Nasa bush nakita. na, tol. nasa bush, man. Nasa bush. Dito lang din Nasa sa halaman. halaman. Get back on the clock. Nasa kaisan po lang minsan dyan. Sige rin. Tago-tago lang tayo, man. Tatago rin yun, takot din yung mga yan eh. Pain is temporary. Magsasalubong na lang kayo dyan. Ulaga! Sabi nga na nga ako eh. Nice. Bitch. Lights up, lights Dito, up. man, oh. Tol, kaya nyo na yan, Send ha? nyo muna yung amo. Threat. Nice. Isa dyan. Nice. Sprayan mo yung ano, damo. Nice. Meron Okay, kasi kaya- yata sa kaliwa kaya- nyo eh. Yung kasama ng pinatay ni ano, Santino kanina. Meron Okay pa naman, dyan dito eh. sa likod eh, meron din Yan. dito. Meron pa yata dyan. Ayan, ayan, ayan. Ito. Nice one, nice one. Nice. Teammate. Dalawa. Tatlo Tatlo na lang, man. tatlo. Isang dim na lang yan, tol. Uy, saan yan? Ayun sa may field. Open field. Yun oh. Lang, man, ah. Sa open. Sige, nasa inyo yung bilog, Ayun, tol. Ayun, no, yung tumatalon sa kanan mo, tumatalon. Sa may puno. Banda kanan mo. Right. Ayun, sa may puno. Dito, Right, dito, right, dito. right. Ah, sa kanan Dito? ng Yan. kanan pa. Sa kanan pa. Nakapula. Yun, kanan pa. Yan. Nakapula. Yan, dyan, nakapula. Nice! Ayun, oh. Nice. Down ko siya, tol. Sige. Kaya. Katago pa yung ibang team. Hindi pa nagpapakita. Sustaining fire. Ah, nasa left side. Yun lang. Tinulo yan. Ay, wahiwalay ang hayop. Kaya mo na yan, daily flight, ha? Kaya mo na yan, kaya Sige. mo na yan. Ayun na. Oh, Lamit. shit. Hindi kaya. Uy, sa Hindi ko makita. left and right. 3 teams Oo, pa, tatlo. no? Oo. Kaya. Tatlo isa. Tika na yun, ah. Yaman. Tatlo pa kasi, eh. Tatlo. 3 teams. Napata yung isang na-down ko kanina eh. Sayang. Mickey Mouse. Okay. Akala ko okay. Barney. Good game, boys. Good game. Game. Chupapi mo niya. Papi. Ang yun. Tika na. Oo nga, Nice yun. try. Dapat ni daily flight yun. Clutch yun. Kaya nga, eh. Ano nga makita rin, eh. 2 consecutive days na clutch yun. Pag Masyado ano, na clutch mo yun. Maliwanag kasi sa ano mo. Mm-hmm. Saka open, sarap maglaban dun, open. Sunflower lang ang Hindi, baba taguan sa eh. kanila eh. May pinagtataguan sila sa babae. Kaya Mm. nga eh. Naka-campers kasi. Kaya sanay na sanay magtago eh. Bulaklak lang ang taguan, ano? Kaya nga, eh. Sunflower lang. Ayun, bulaklak. Bulaklak. Flower lang. Talo daw. Hahaha, sabi niya. Pero at least, Walang second na- naman.
Kunyaring nang aasar, pero siya yung naasar. Kulubot itlog. Nangangantsaw pa si Brixel, oh. Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. Nanalo na kami to. Ang susunod. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Pesta sa amin ngayon, men. Fiesta? Saan? Oo. Sa, May ano, fiesta sa, pa? Di ba dun lockdown? sa kabila namin, ano, Camiguin Island. Alam mo yung Camiguin Island? Camiguin Island? Camiguin Island, oo. Camiguin Island. Ah, sa Pilipinas. Oo. Doon. Oo, Akala ko Pilipinas. Ay, hindi. Enemy dropping into the AR. Karma daw. Time to kick this off. Di yan karma. Mga magagaling lang magtago. Kaya nga. Ang dalawa siguro kami nun. Kaya yan. Oo, kung tuon-to yun, Oo. kaya yun. Sana kinuha ko yung sniper. Ito mo kasi makita eh. Aga ko kasing namatay ang po. Ayos man. Bawi. Doon nandun si Jerta. Ano nangyari kay Jer yun? Oo. Yari yun. Oo nga, no? Nandun si Jer doon. Gas is Oo. approaching your position. Hunters lang si Jer eh. Ubusin ko lang mga yan. Sabi gano'n na. Sa gulag. Dito tayo. Baka ng mga ano, Bahay na Kulubot mga- ang itlog. Pilipino. Hindi pa siguro nakakaranas to ng tatlong Plan B. sunod-sunod na panalo. Bigyan Meron din, ng ah. panalo. Tatlo? Ano, Ben? Ilan na ba Oo, panalo? tatlo. Apat sa team. Apat. Apat, oo. Lima pa yan. Papuntang Wala ka- Scabi. Sige, sige. Papunta sila ng Scabi, tol. Clear to engage the target. Down. Nice. Enemy dropping into the AR. Ito pa. Look lang ako baba. Basag din yung isa. Nice. Supply box located. Dito sa loob, tol. Man, I couldn't do nothing. All of them had. Uy, naunahan pa ako. Down. Ano, wala Nice. na akong baril. Yung sa loob. Wala kang plates. Kaibigan. Your teammate was sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Oh shit, oh fuck. Nasa loob siya? Napatay mo. Oh shit, oh fuck. Sabi niya. Tago pa kayo, mga campers kayo ah. Tago kaya. LMG here. Your teammate is redeploying. Stand by. Ano yun? Ano yun? Ano yan? Hindi ko Ano nga yan, rin alam. Blanco. Ano yan? Kaya nga, Nagaganyan din sa akin eh. Glitch yan. Let's go. Parang contract. Parang Bakit? may contract Nagba-black yan eh. screen? Hindi ko Ay, alam hindi. kung Ewan ano. nga, no? Baril. Barrel? Wala yung nagaganyan sa akin eh. Kaya nga eh, blanco. Body armor here. Shotgun here. Yan, yung favorite ko, shotgun. Sabi. Ilan na panalo nito, tal? Hindi. madami- Ilan na panalo mo daw ano? Madami Bright dabi na Bright din Cell. siguro, kaya malakas. May pababa dito. Ito na. San. Tuba. Tangina, may Dito bumuhay Dito pa. na. Tumatakbo na Dito. dito. Tumatakbo na. Objectives updated. Move to the next location. You know.
Saan eh? Copy. Basag na yan. Meron din doon, oh. Copy, tol. Sa loob. Sa blue building. Ay, sa blue pin. Sa pinto. Nagbukas ng ano. Uy, meron pa sa likod ko. Ano sa rito, tol? Uy. Dalawa Meron dito. pa dito sa likod, tol. Meron pa sa likod. Ibang team. Naka-loadout na. Bilis, ah. Ay? Sa BR1. Kawawa ka naman pala eh. They'll fight for a chance to redeploy. Kalaban Sa pala. lander, isa pa? Kawawa ka naman, man. Sasakyan naman, sasakyan. Sa River 20. Sa Plunder 10. Pinagmayabang pa yung Plunder eh. Wala namang bilang. Use the fire to earn your freedom. Nice. Ito yung tunay na malakas. Fight kicking off. BR mo. You can always have a One. go at these bastards while you're waiting. Give them some choice words or smash their mouths with workplace stuff. Sana all. Three buwan. Eh ko, 2 buwan pa lang eh. Fight's ready. Get ready to fight. You're next. Habulan, eh, no? Halika rito. Habulan, eh. Kawawa, eh. If you lose, Sayang, wala pang bala. soldier. Now go sort this fucker out. Ay, puta, na. Ang dami. Na, iba-ibang team eh. Ay, tangin lang. We're sending you back. Takbo yung Talo. dalawa, puta. Takbo yung dalawa eh. Not over yet. Your team can still buy your release. Ilang ako. Tol, mas maganda na yung kinulang sabon kaysa sinobra sa buwan. Tingnan mo kakatuloy, budoy. Budoy. Bahay na natin sila. Oh, budoy. Oh, budoy. Layuan mo ako. Andito. Lalakad na. Kulang yun. Tara kuya. Bahay natin sila. Satchel dito. Nice. I like that. I know it. Because life is too short. No, Binabaril agad ako. Layo naman nun. pakagaling. Ay, so greedy. Kung hindi ko pa napatay yung dalawa, Oh, sayang. budoy. Walang bala yung shotgun. Ayan, sige, hindi na, boy ko lumot tawag ko sa'yo. Budoy na lang. Budoy. Oh, salamat, Mayor. Baba mo na lang yung pera dyan. Ayun. Salamat, Either Mayor. Yun lang, UAV. Arma. Ano yung bounty? Loadout drop headed your Uy, way. Nilolot pa. Yo! paloadout si Mayor. Sa gitna naman. Andyan pa. Sort them out. Sa gitna naman. Why? Para namang other stuff. Gas inbound. Safe zone relocated. One.
Dasdasan. Wala pala tayong... Down one. Ilan lang bala nito Ay, ah. puta na, napatay din ako. Kalaban sa loadout. Sa loadout. May kalaban sa loadout? Ah, Yung bounty. Sige, sige. Yung bounty. Pero Tatago patay lang ko yung dito, Tol. isang sama nila. Faster ako eh. basag. Tangin lang yan. Allied cluster Mintis. strike inbound. Naglalag si kuya. Ano pa dito? Meron doon. Uy! Ang accurate Meron pa ng din sa baril maliit na nun. bahay doon. Accurate ng baril nun. Enemy soldier Nasa taas pa yung loadout natin. Sa top ko yung loadout. Enemies in the air! Sa taas May pa. nag-loot naman. dyan, may nag-loot. Sa baba. Ikaw ba Dito? yun, Jer? Nandito. Nasa labas. Sabi. Taking fire! Ayun na to. Uy, shit. Ang galaw. Play. Ay, dito. Tulaw ng baril niya. Losing ground. Ano ba yan? Oh, wala na ang bala po. Ay, buti na. Wala akong bala. Target down! Oh. Tal, pwede muna kayong bumuhay, Tal. Sige tol, sige tol. Pili lang ako. Enemy UAV overhead. Kailangan ng pera, Jer. Palaglag ng pera mo, Jer. Yo, kunin ko lang to. May pera ata ako, tol. Ay, no, pera, Tal. Wag na. Ayun. Meron na ako. Saan ka? Okay na. O, pick up ako. Okay na. Balik Teka ka, na pala Tal. eh. Wala din akong gamit sa glip. Plate box lang ang biniling ko. May Meron bumili kang rin ano? dito. May bumili. Bili ka ng Ano? plates. Saan ka? Ito, preso. Let's see dito. Sige. Andito. Dito, may bumili. Enemy UAV Dito. overhead. Ano, hindi ko mapatras ang Doon. puta. Putang ina. Uy, Oh, sa, that's sa, hurt. May satchel doon ha. loadout. Sa may loadout. Doon May sa ano? satchel. Sige lang, Tal. Last station. Dito may tao dito ah. Grab the contract. May tao dun eh. Station. Oo. Ako naman. Copy. Down isa. Down. Shut up. Uy, meron pa. Copy. Wipe. Tang Nice, ina mo. team wipe. Nice one. Pilit sila, men. Tangina nyo, wag na kayong manggugulo. Uy! Sniper! Meron pa, Tal. Chan. Nabisyo lang eh. Ito. Pakisnipe sa inyo yan, ah. Piling ko. Crack. Daming satchel nito. Saan na, Tal? UAV overhead. Sa red pin niya, no? Doon pa rin. Ah, Wala akong sniper eh. Makapag-target na ako. UAV Headshot overhead. yan oh. Uy! What? hit once. May tao na dito pala. Andito na. Dito. Ito na. Ito na. Tago. Cover. Sige. Wala Ay, ako. bumalik. Late lang. Oh, shit. Saglit. Ikutan ko. Basta Patay Down kayo ako, isa, down ako. patay kayo isa. Uy, Nice. I've got you! may sniper din sa ano. Sa Ayun pa rin oh. Ayun oh. Pamakoy. Sana. Yung kumikislap Dito. din sa may ano. Oo. Ayun, galing naman mag-snipe. Down ako, Jer. Nice. Down. Tal, pop na Nice muna one. si Kon. Sige. Tutuluyan ko lang to, nagsa-self-revive. Sige. Punta ako dyan. Nice. Ito. Meron pa. Down.
Dito, What? Nice. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Walang bala. Yan Yan lang. Ito, meron pala dito. Taas na Wala ball, na? oh. Ubus na? Di pa ata eh. Dalawa yung nakita pa dito eh. May bumabaril pa. bumabaril lang, may bumabaril. Papi. Dala tayong sasakyan. Go-cross tayo sa ano. Hindi, Meron nga sa fire station. Sabi ka. Saan? Oh shit, fire station. Ito. Dalawa. Harap likod ko. Saan, tol? Puro Doon pa crack rin? lang? Oo, nandun pa rin. Nandyan sila May sa isa dito, malapit may isa sa dito. helipad. Unahan nyo sa circle siguro. Ay, daming pera nun, no? We should make it a safe zone. Saan yun? Dito. Sa akin. Nice. Dalawa. Yan. Ay, sakto. Ay! Naplank pa, no? Mag-isa naman pala siya eh. Ang lupit mo, ang sweater mo. Bibili pa to. Ang dami nang nanonood sa kanya eh. Ah, Nine. ano yan? 9? Hindi. Tayo yung isa dyan. Hindi. Ay, Mm. apat na Tapos tayo kasama ano? niya yung Apat. Oo. 4. Nakabili Bumili pa. pa. Kasama niya pala yung mga yun. May kamukhang vlogger to, tol. Hindi ka. Hmm? May kamukhang vlogger to. Si... Ang Brixel. Sino? Yung nanong babae ay tal. Napapanood mo ba yan? Hmm. Sino? Anong pangalan? Yung... saglitan natin ko. Baka siya yan. Get yourself sorted. We'll be deployed shortly. Enemy soldier incoming. Contact! Kalaban doon. Bumabagsak. Galing gulag. Munition dito. Contact! Dito. Dito tayo kanina. Oh. Soldier incoming. Grenade out!
Diyan yung bakbakan eh. Hmm. Warm up's done. Time to kick this off. Battle Royale. Mark a drop point for your team. You'll lead them in. Be advised, gas is closing in. Proceed to the safe zone. Sana all. Saan tayo? Saan tayo, tol? Ayun. Contact! Pinagal eh. AFK? Wala bumaba. Nananalo tayo pag nag-AFK tayo eh. Yeah. Takbo. Okay na ba sa'yo mag-decon sa magkapatid na babae? Walang mapatay. Ha? Okay lang ba yan sa'yo? Na? Like med, ay yung mga ganito tad na. Ah. Nag-kiss. Babae lalaki. Magkapatid. Okay lang. Na, Pero awkward yun. na ang lalaki nakapikit pa. Nakagano. Magkapatid, naniniwala pa ako. Pero yung magpinsan, iba na yun. Hindi magkapatid sila, pero Uy, dalaga dito. na ba? Dalaga na yung babae. Parang tayo, kung magkapatid tayo. Dalawa pala dito, men. Dalawa dito sa akin. Andito na. Apat pala, apat. Your teammate was sent to Ah, the Squad panood yun, ko na ano? yun. fight for a chance to redeploy. Squad yan, squad yan. Ay, okay lang. Sa akin hindi. Lalag ako. Okay na ako sa pisngi, pero kung sa lips, parang okay lang kung bata ka katulad kanila ni Bulang lang. Iba kung mga ganun sila. Disregard last. Disregard last. Teammate redeployed to the AR. Ah, patay niyo yung squad yan. Hindi pa. Hindi. Ang bilis nila eh. Dito Wala na ata sila. sila. Baka Dito nandun. na ata sila. Ay, Lima Charlie, moving. ayun na nga oh. Dito na nga sila. Wala kang barel. Ako rin. Nandiyan pa rin. Wala na to. Andito sila sa B. Make for target location. Lima Charlie, moving. Ay, nabahala sa akin. Lima Sama ko Charlie. sa'yo. Sniper. Found a sniper rifle. Gas is moving. Ayun na, parang hindi pa naman looted dito. Loaded naman. Sa taas yan siguro hindi. Hindi pa sa taas. Umiwas yata sa atin eh. Malis. Natay lang ako. Being tracked by an enemy team. Stay sharp. Hayop naman eh. Why me? I didn't do anything bad to you. Why you bounty me?
Nag-quit yata lahat yung mga yun eh. Get to the safe zone. Kaya ngayon, wala eh. Sabi nila eh, May ammunition ako. pull back. Ay. May sasama. Di apat sila men? Does anyone need Squad sila? Dapat ba? Oo. Kano, tumakbo ata. Alam nilang may kasama ako eh. Hulog mo na yung gun, kuya. Enemy UAV overhead. Ammunition. Tagging supplies. Salamat. Ano, nagkotse na sila? Kotse na. Sabi ko na nga ba. Kaya binabantay yung kotse kanina. UAV overhead. Puntang Kuha by lang ako ng station. bala. Puntang by station. Sabi. Saan Eh, tayo? dalawa na threat ko eh. Oo nga, palapit sila. Sila yan. Sige. Hostile. Down ko isa. Nice. Papunta akong taas. Enemy soldier incoming. May nagdadrop. May nagdadrop dito ah. Ano? Ito. Down. Down. Nice. Patay ko isa. Pushing ako. Sige. Andito na. Blue ping. Sa may bato. Copy. Lima Charlie. Moving. Mang si Makoy. Sige, cover ko kayo. Andiyan na yung usok, tol. Ayan yun na. Oo nga no. Sige, Kaya abangan natin natin dito. Basag. Wala Jet, nang tapake ko. tatakasan Sakyan niya. dyan. Oh shoot. Oh, Jet, shit. sakyan. Sige. I'll take the wheel. But may gas mo sila ako. Ah! Wala na. Nako. Tara. Sige. Ah! Nice. Last minute. No. Si kuya pa yung madaming pera. Sayang. Okay lang. Ilan na lang ba matitira pagbalik sa gulag? One na lang. Konti na lang yan, Top. Hindi madadala sa langit ah. Sige. Scavenger. Copy. Down tayo. Sige, tal. Sige. Pabuhay na lang po, ah. Oo nga ba? Enemy soldier incoming. Uy, lola to. Away. Swerte Enemy naman. UAV overhead. Enemy UAV overhead. Kuha mo naman loadout. Gas is moving in. New Our- safe zone located. Your teammates done in. Putang Returning ina. to base. Sigurabang May sumusunod dito. Ha? Layo muna ka dito. Ito. Mom. Dalawa dito. Uy. Dalawa dito men. Celebrate. Yun lang. Tatlo pala. Up. Layo muna ka dyan. Apat. Binabantayan na. Oo, Yun squad. yung scavenger. Papunta yung isa sa taas. Building. Yun na. Ah, nandito yung kasama niya. Enemies in the area. Threat. Oo, makakalaro ka pa. Hindi na. Huwag ka nang umasa. Makakalaro pa ba ako sabi niya. Makakalaro ka pa raw. Makakalaro ka pa. Maya kapag matutulog na kami.
Ang lakas ng mambuli. Bully nation kayo. Bulmination. Joke lang yun. Baka You can redeploy. papaniwala ka sa joke ko ah. Return to the front line. You lose, your fight is over. Sort them out or capture the objective. Nakasalubong ko pa doon. Sa ano? Nagulat lang ako. Layo na ako. Layo na ako sa gulo. Your teammate got a proper sword. Just be patient, bro. Hindi wag ayun, maasa ka pa pala. Scavenger na lang. Parang nandito eh. Kalaban. Oh, may kalaban dyan. May kalaban. May kalaban nga. Saan? Dito? Dyan sa loob, oh. Naka-sniper. Supply box ready for pickup. Napasahin pa pala ako ah. Oh shit. Buwis buhay. Luis buhay. Hindi ako makikita Kaya niya. man, Jer. Hindi ako makikita niya. Oh, busy siya doon sa isa eh. I-snipe eh. Hindi ko makuha yung isa. Di ba ayaw ko? Ano ba to? Masakit? Sa taas ano? Ngayon lang yan? Oo. Mahirapan pa talaga ano? Baka dyan sa ano? Snipe pa yung kalaban dyan. Baka nandito yung sniper. Sa building, yun. Ayun, no? Sa building. Ano muna ako? Tahimik muna ako. Hindi muna ako mag-engage. Sa bed niya mahal. Di siya Pababa dyan. Bigyan ka na. Kinakabahan kami sa'yo. Kaya nga eh. Nag-slide na lang eh. Looted. Imakyat. Pwede na, isa. Lumapit Mamaya. sa akin. Ay na may Paul, may nagbaba pababa, may sa'yo. pababa. Ayun. Putang anong. Ingat. Ayun na. Ayun na. Sakit ah. Labang ka. Nasa likod mo na ata, Tal. Hayaan na. Galing gulag, yung lakas ng loob eh. Ako pa ang habulin niya. Ay, saan yan? Bago to. Sa loob dyan. Dyan. Ayun. Supply box is found. Ayun, pwede na. May kasama na akong tatakbo. Ayun, no, nandun siya. May kalaban dyan, Jer, ah. Ingat ah. Wala nang bilihan. Sa left. Takbo ka kagad pag bumuhay ka. Pag bumuhay ka, takbo ka kagad. Ikot na lang ako dito. Ayan. Lakas ng loob nun ah. Ako pang bubuli eh. New safe zone. Siya na nga yung galing gulag eh. Ngayon, siya naman ngayon yung tatakbo. Hindi na ako mataas na. Yung pinili ko. Ba't ako? Ayun, meron pwede pang isa. Oh, ito, iiwanan ko na lang dito. Oh, pwede pa isa. Lot their cash here. Sige. May bumuhay din dun eh. Dito siya sa building pala, oh. Saan ang building? Sa building naka-sniper rin. Nice one. Hindi pa masyadong looted dito sa ano eh. Dito. Yung kaya yun. Copy loads. Shotgun. Shotgun here. Dito parang hindi pa loaded dito siguro. Contract identified. Saan ba ako Hindi makakuha ng loadout ah. Kaya nga. Pahirapan ano. Ayun eh.
Ayos. Isang Wala. LMG. Hostile. Ang Ayun busy. Busy na yun ah. Magpipistolero muna ako. Tolero. Ground. May mga baril dito, sniper. Found a sniper rifle. Kailangan niya ng armor. Ito. Ayun. Yun, ang lupit talaga ni Jen. Salamat pati. Watch for Uy, Pistol. kailangan Gulat-gulat mo naman ako. Ayun, Lakas pa yung Daymar ngayon. Ayun, body armor here. Ganun pa rin ba? Ayaw plates. Kaya Daymar rin ka lang, kuha ko yung Pangkain. Ayaw kalaban pangkain. na dito. Ayun. Ayaw nila ng plato ah. Ay, ito na plata. Laban ako dito, Mga camel. Hostile operator. Mga camel to eh. Ayun o. dalawa. Shit, Ang kalaban. nandiyan na dalawa. Dito rin. Nice Jen. Ang Nice one. bala. Tatlo yun, tatlo. Sa likod mo, Ayun sa na, ayun na, likod. may tumatakbo. Ayun na. Saan yun? Down. Nice one. Down ko isa tol. Hindi ko makita. Nice. Inap niya. Andito banda. Waypoint. Ayun o. Yun lang? Uy. Likod niya. Ayun na. Dito. Sa taas nila tol. Bili ko ng isa. Nice one Jen. Nice Antikan pa one. ako namatay Meron doon. pa dito. Well done. Uy! What? Sana ba? Tol, andito. Uy! Iba ako tumingin ng puta. Tangina naman. Nakakagula naman yan. Pag silip mo sa bintana, dumungaw din siya. Kaya nga eh. Dapat headshot na yun, di ba? Parang yung pinatay mo dun sa sa farmland. Yung nagkasalubong kayo sa may shrubs. Ay, papunas nga yun. Lagot ko, basang-basa na naman ang pawis. Oh, yeah. Aray ko. One. Oy, shout out kay Brixel Sanchez at si Dexter JC Prudencio. May dalawang nagchat-chat. We're holding for deployment. Now's a good time to warm up.
Sige lads, punta ka sa guns sa smooth. Mark a drop point for your team. You'll lead them in. Be advised, gas is closing in. Proceed to the safe zone. Balam ka Tayo muna dito kay tayo. Jelly Flight. Located a bounty contract. Bakit? Si Brixel, punta daw siya sa guns smooth. Hindi ko alam yun eh. Ano yun? Ano yun? Hindi ko alam Ano eh. yun, Sponic? Ang smooth. Gun X smooth. Wala si Santino. Ay, saan kayo? Doon na lang tayo sa dulo. Para ano? Malapit sa kanila. Ay, Sige, sige. ay nandito na pala tayo. Sa ere pa ba kayo? Oo, nasa air pa eh. Mamamatay siya, men? Mamamatay siya. Ay, hindi pala. Kabalik niya siya. I'm back. Sorry. Diyan lang tayo din. Malapit sa'yo, men. Boneyard? Saan gusto Parang niya? buwan niya. Kaya ba? Located a bounty contract. Located a bounty contract. I'll take. Minom lang ang tubig eh. Solution yan. Bounty target Lapit, ah. identified. Slot the bastard. Lapit. Moving. Your primary objective is to kill them all. Friendly UAV overhead. Dito sila. Tara, load up. Make for target Tara. location. Dot mo kayo. Dito na pa sila. Apat na dito. Sakali. Saan tayo? Mag-load out. Dito na. Bili tayo, Dito na sa tapan akin eh. natin sa malayo. Ay, hindi na. Doon na malayo. Huwag na. Dito na lang. Oo, yun lang. Nakabot Ayun na, tayo ayun na. eh. Tara, Kaya nga eh. push na natin yan, tol. O sige, kayo. Ah, Pwede- plate muna. Pwede rin. Pwede rin to. Pinupush niya yung sarili niya dito eh. Be advised. Apat yun, min. Apat yan. Airstrike inbound. Apat yan, ha. Down, dalawa. Down, tatlo. Nice. Nice. Eh, di isa na lang Galing, yan. ah. Isa na lang. Nice. Team wipe, team wipe. Down. Well done. Sa akin na yung satchel. Meron pa dito. Satchel oh. Cash here. Lethal here. This Hindi ko mapin. Sige lang. Hindi ko mapin. Launder cash here. Hindi ko makuha yung pera. Na-stuck. Ay, nakuha ko na. Okay na, tol. Tara. Nice, nice. Ay, may nababal na. Identified. Ay, load out muna tayo. Uy! Tangin na, Nababal lagi na kayo pa ako dyan. doon. May kalaban kayo dito pa. May kalaban pala ako dito. Ah, bibili na muna ang loadout natin, tol. Sige, sige. Pili ako ammunition. UAV. Friendly loadout drop on the way. Tagging supplies. HDR. Kilo tsaka HDR nga ako. Ah, sabay push naman ngayon yan. Siya bumabaril eh, yung bounty. Ngayon na, papush sa atin, tol. Capital. Friendly UAV overhead. Parang di na-detect ah. Kaya nga eh. Tabos ata yun. Huh? Baka Kapag loadout invisible na sila? yan. Invisible na naman. Dito na.
Wala. Ayaw nyo. You know? Moving. Ilan yan, Tal? Yun o. Dalawa nakita ko. Riot shield yung isa. Ghosted na sila. Ayun yung isa. Down yung isa taas. Nice. Paano nangyari yun? Punta sa kabila? Down dalawa. This is the Gulag. Survive and you can redeploy. Ito na lang yan. Tatlo. Isa na lang yun. Bounty yata. Dito na naman ah. No way. Basag na yan, kuya. Basag na yan. Basag na yan. Wala ako, layo ko sa inyo. Down. Team wipe. Nice, nice. Patay mo na. Ay, hindi team wipe. Hindi team wipe. Win here and you return to the front line. You lose, your fight is over. Sort them out and capture the objective. Wow. Your team has got proper sorted. Take them alone. Naka-loadout na rin pala sila, no? Oo. Kaya naka-ghost na eh. Not over yet. Breaktables sa mga hayop. By your release. O nga, ang layo mo nga, no, kuya. Layo ko nga. Don't worry. Oo nga no, ang layo mo. Yan di makakuha ng loadout. Daming tao dito po. Kalaban. Ulis ka na dyan, kuya. No, layo ko. Allied cluster strike inbound. Layo na lahat ah. Papunta ako dyan, Tal. Check that. Daming gamit dito eh. Punta tayo doon. Friendly UAV overhead. Layo ng biyahe ah. Sakyan. Meron dito. Nagano na lang ako. Uy, Pag-i- sniper. May sniper. Balayan ko lang yung gamit na, Tal. May mga loadout dito eh. Satchel din dito. Naubos niyo na? Pwede nang mag-loadout? Ah, ito. Ay, dalawa. Ayun po. Loadout to. Dalawa. Mag-ghost lang ako. Gas is closing. Get to the new safe zone. May airstrike ako. Kalaban ata dito eh. May Kanina. kalaban dyan, Tal. Sino nag-airstrike? Oo. Punta na lang tayo sa kanila. Pero pwede naman nating gatekeep yan. Eh, abangan yung mga yan. Oo. Titingnan ko kung may kalaban ba. Go-ghost Copy, lang. copy. Ghosted Wala lang. Meron dyan. May naka-sniper kanina dyan, Tal. Ingat lang. Baka yun yung isang natira kanina. Uy! Yun, no? Sorry. Tangin na ngayon, di ko alam. Sa likod Pamark ko ako dyan. yata. Wipe. Nice. Ayun nga yung sinasabi ng nice sniper. Loadout ako eh. Ayaw pa nga pakuha yung ano ko, baril ko. Yo. Pahirapan talaga eh. Bili lang ako plates ko. Ang daming Ammunition satchel box dun, ako. Tal. Ang daming satchel Oo. dun. Saan Lods? Ay, sa may bangkay? Dun sa mga bangkay bangkay kanina. natin kanina. Ito pala, may pera siya eh. Yung pinatay mo. Dami oh. Oo. Marking armor. Ayun. Bili tayong self-revive natin, ha.
I'm coming. Yo, Makoy. Ayun, hindi sa wakas. Nag-load lang ako ng Nag-Uber. Uber ano. trabaho lang ako para 30 month pay na kasi, kaya Padrop na konting pera nito. bili lang ako ng UAV natin. Pera. 10k yan ha. Pinagtrabahuan ko yan. Yo, bumili Ito ako pera pa, ng... extra pera. Ito, pang ano yung selfie. Marking waypoint. Plunder gas. Ito, sukli. Bili na din kayo ng extra bala natin sige, bala ko bibili rin ako. May bala na Bibili ako. ako, sige, bibili ako ng armor box. Sige, sige. Ito po pera. UAV na lang yun. Tatabi niya na lang to kasi pag may namatay sa atin para bumuhay na lang. Sige. Sino ba ang Sabi niyo kung huling kailangan nabubuhay? Daily. Ako yung unang namamatay eh. Kaya... Nako. Ito, kunin yung pera. Sino ang hawak? Punta lang ako dito tol. Dito tayo. May UAV kayo tol? Pak nyo nga. Baka sa harapan lang natin Friendly UAV overhead. Ayun nga. Sa train. Naging Dito. selfie yung UAV ko. Sa taas. Marking waypoint. Bumaba na. Bumaba. Disregard lost. Babaunti back natin tol. Sige. Located a bounty contract. Bounty back. Take Meron sana dyan sa Twin Tower. Kita ako sa bounty? Wala. Wala. Bounty back. May refillan pa rin ba to? Yo. Oy, red box. Bababa ko na tong Positive ID on the Bala bounty dito. target. Sort them out. Tagging Sige. supplies. Meron na akong bahala rin. May Damage spotter yung scope ulit dito. May spotter scope dito sa baba. Kung kailangan nyo, pamukpok. Spotter scope. Take me home. Ano? Tara sa Twin Tower. Tara. Uy, Ako yun? C4 ko yun? Pumutok. Got gas inbound. Safe zone relocated. dito na. Vendor marked. Gigate keep tayo nitong Kala ko mga tao yun. no? Gusto nyo Loadout. hard right. O hard left. Pwede tayong kumuha ng sasakyan din. Dito. Ay yung ano. To. Light vehicle here. Kung mahirap yung Akyatin ano. ko lang saglit tal. Downtown to. Coordinates marked. Hard right ba tayo? Kailan itong mga baril dito? May nagtatayan tal. Dito na. Waypoint marked. Recoil. Baka gusto mo dyan yung guwan tal. Good work. Walang Android kalaban na dyan. tayo. Walang kalaban. Tara. Marking Parang. May UAV ako. Sige tal. enemy. Got gas moving in. Nakala. Binabaril yung bounty natin. Copy. Yung Kings no? Sa likod. Hostile. Sa train.
Nasa train. Open area ang hayop eh. Ito na. Basag. Nice. Saan? Yung king? Uy, may nagsasap sa akin dito. Overhead. Hostile. Track him. Down. Nice. Halika na. Takbo. Ay, tangin, hindi pa namatay ang hayop. Down ulit isa. Cluster strike Uy, incoming. Take cover. record natin, man. Friendly UAV overhead. Uy, may tao sa bus Uy. station, eh. Andito na. Tal. Down. Nice. Pwede na natin abangan yung mga yan. Laglag ko yung ammunition ko, man. Wala akong bala. Marked. Sige lang, Tal. Saan na kaya sila? Tagging supplies. Pakyat. Bababa yung mga yan. Nabasag ko lang yung isa eh. Pagtalon, nabasag ko lang. Target Saan marked. sila Dalawa pumunta? na down ko eh. Uy! Taking fire. Good copy. Cluster strike away. Saan na kayo yung mga yun? Pakyat. May kalaban silang iba eh. Tao dito, oh. Cluster strike inbound. Yung cluster ko. Copy. Agree ko. Hindi namatay tol. Yung dalawang na down ko. What the heck? Hard right tayo. Gas is closing. Get to the new safe zone. Down. Nice. Team whip. Gusto yung akit tayo ng kandal? Bala dito. Hospi. Marking waypoint. May box sa Akit ako taas. ng Sige, hospi sige. na tol. Ay, sniper sa taas. Sige. Tatlong sniper. Oo, may sniper. Sa Saan, hospital. saan? Sa hospital. Taas ng hospital. Dito? Dito sa akin? Dito, oh. Oo, Down, dito. down. Yan. Yun, oh. Down isa. Oh, tangan. Dito pala sa akin. Nice. Ano dyan ka ba? Nandito. Nire-revive. Nasa taas siya. Sige tal, mag-down lang kayo. Bibili ako ng precision. Wala akong sniper. Down ulit. Isa. Down nila. Sige kuya. Sige. Nire-rest ulit. Sige, down lang ulit kuya. Down isa. Ulit. Allied cluster strike Tangilan inbound. nyo. Boom. Ito, walang namatay. Ayop. Swerte na. Na-up. Nakatago. Gusto na tawid na tayo. Tara, Abangan tawid natin na sila. tayo. Ha? Pero- Tawid na tayo. Ito tayo dito. Nahan pa tayo nito eh. Dito. Waypoint marked. Pwede rin. Lima Charlie, moving. Dito yung kahapon. Hostile operation. Uy, May mga may nabaril. Kaya niwala. Negative. Cancel log. Bounty. Diyan tayo sa taas. Tambay. Copy. Down kulit yung isa. Lewan na dito kuya. Sige. Kami. I'll cover you. Puta na, parang makakataba, no? I'll cover you. Kulit ang Bounty contract. Cover me. Sige, cover you. Uy, putang inang. Ayun palang hayop. Meron dito ay building. Oh shit.
Taro tayo dyan. Ito na bumaba na. Meron pa dito. Waypoint marked. May taas sa blue mark. Ah, Ayun o. ayun oh. Relocating the safe Never zone. Ba't di mo tamaan? Dalawa yan, nagkakamp lang mga hayop. Ayun, nagko-cross na sila. Eh. Ang ina niyo. Enemies in the area! Enemies in the area! Nagko-cross na sila eh. Wala na. Ayun oh. Saan? Saan? Ayun, Hostile. Ay, gago. Nalaglag pa ako. Ayun o. Mablo-load out. Idle shooter. Eh, nasaan niya ako? Dalawa dito sa loadout. Enemy vehicle! Enemy vehicle! Got gas moving in. Uy! Sa likod tal, sa likod natin. Dapa. Ito pa. Sige. Nasaan? Saan? Saan banda? Sakyan. Ay, di ka. Puta na, sasakyan. Ay, nahulog ako. Na-visual Puta out. na. Pero galing sa likod yung kwan eh. Hiking Pala o. eh. Ay, ayun, nakita ko na tal, nakita ko na. Ayang sabi na ako eh. Yan na yung pula. Dito. Pati din. Tatalon yun. Crack him. Sa baba dito. Dito. Hostile operation. Threat. Ano, Down, talon? down na. Nice. May munition box ba kaya? Gas is inbound. Meron na, ay Uy, may gulat ano, ako. armor box pala itong dala ko. Baba ka na Where? ng armor, wala nang armor eh. Sa atin ano, ng circle ah. Girls fight na girls fight. Talags. Armor. Akong bahala. Yun lang. Oh, sa atin na naman ang circle ah. Sige lads. Santino, nandito yung ano, yung plates kung gusto, kailangan mo. Loaded Ayan, na dito no? Body armor here. Body armor here. XR, AR kayo dyan men. May Meron baba ba? ako. Baba ako. Sige. Yung mag-refill na tayo bago magbakbakan. 25 remain. Solid work so Meron pa Airfield ba dito. dito? Marking waypoint. We're Saan in kayo safe nasa zone. taas kayo? Watch for enemy. Ay, shit. Ito, Dave. Hulog Ito. ako. Gamitin mo muna to. Mamaya natin. Thank you. Dami na na. Wala ka ba? Paano ka? 90. 90, sige. Wala yung ladder dito ah. May nagbuhay Dito, dito. dito. Andito yung ladder. oh. Negative Tatlong waypoint. loadout Oh, dito sige. ah. Tatlo. Ayun oh. Hostile. Contact! Shit. Open sila tal. Nasa taas sila. Matras na po siya. Down. Nice. Nice. gas is inbound. Marking new safe zone. Ayun, bababa na din yung mga yan. Ina. Uy. Ganun naglalag pa ako. Sige lang. Paano ako dito? Ayun, Dito ako bumaba sa na. loob. Balik ako sa pwesto Doon ko. pa rin. Sa kanan ako. Down isa down. Tatlo dito. Down dalawa. Nice. Down dalawa. Wala tayong precision tal. Precision. Nandito. Threat. So, tumalon. Malon. Tumalo na Yan, yung isa. nasa atin Tumalo yung na yung circle. isa. Wala Copy, silang copy. ano. Tumalon pa. Contact! Kailangan natin high ground. Kaya nga eh. Di ba baba din Yan yung mga kayo, yan eh. Please, please. Ayun oh. Tropa sa rooftop. Waypoint marked. Meron sa taas.
Doon, dalawa dito sa akin. Nice, Nice, nice. nice. Eh, shit, doon ako. Dito. Meron dito. Oh, shit, sayang. Snap pa. Strike incoming. Gas is inbound. Marking new safe zone. May katawan ko, may tao doon. Sabi nga. May bata yung dalawa eh. Meron dyan sa loob ah. Tatlo yan dyan. At ito ay puputahin ha. Tumahan pa. May tao sa harap ko, may tao sa harap ko. Sige, nagkako na. Cover ako. Down. Pasok. Precision airstrike. Take cover. Sa atin yung circle, sa atin. Only 5 remain. Patayin circle, sa atin circle. Gas is inbound. Sige, barilin mo na. Barilan niya lang. Sige, dalawa na lang yan. Nice one. Nice. Fucking A. Nice. Nice one. Ah, nice. Chupati mo nyanyo. Ako naman yung binuha. Chupati mo nyanyo. Oh, Sponic, panalo na. Nice one, guys. Nice. Daily play na naman. Nice. Nice. Nice one. Chupapi. Chupapi mo nani. Yan. Papi. Chupapi mo nani. Chupapi mo mo niya. niya, Chupapi demonyo. Chupapi mo nani. Chupapi demonyo. Chupapi mo nani. Tahimik sila eh. Oh. Nice. One. Paano ba yan? At ako. Time ko na din eh. Ubus na yung bariya ko dito, tol. Lima pa. Ano ba yun siya? Peso net lang eh. Papi siya. Iwala rin ako ah. Bukas na lang ulit ako, tol. Sige. Hindi Nice pa game, fully nice game. recover eh. Baka papangit pa ang tulog pag natalo ah. Kaya nga eh. Kaya nga, mahirap na. Kaya tal, salin nyo na Sel. si Tropa. Sige, tal. Sali Salin ka nyo na na daw. si Tropa, baka magtampo sa inyo eh. Sige. Nice game. Salamat tal. GG. Bukas ulit. Yan, Sponic. Sino si Macho? Darpotski. Macho Ito, pala. si Cloud90s oh. Cloud90s. Oo, to. Galing to eh, kanina, di ba? Yung party siya, men. Ano sport? Joinable eh. No, si Spoon. Ayaw ma-invite. Si Macho. Macho. Back to back ha. Back to back. Diba? Dalawa sana yan. Dalawa sana Yung kanina. Oo, kanina. Oh, sayang. Ano, number 2. Oo, second. Nasipor ko yung ano eh, yung nasa fence. Yung huli. Nadown ko pala yung dalawa kanina eh. Yung dalawa kanina. Wala na. Wala kayong may light. Ito si Green Lantern. Green Lantern. Sige. Kaya si Macho. Sino si Macho? Yung kilala. Macho.
Sleepyhead. Sino si Sleepyhead? Ayan. Macho. Yun o, Kaibigan mo? Matho. Di ka na, nasa ano ko lang, dito, online. Yeah, you got mic, bro? Yo, highlight, Matho. water. Matho. Sarap niyan. Matho. Manchuok. Macho. Manchu. Macho, Matho. Manchu. Hello, Yo, what's up? Filipino? Pampon. Are Filipino, bro? Oo, pampon Yeah, daw eh. yeah. Oh. Pabuhat, Lods. Pampon? Pabuhat. Pabuhat. Sarap manalo ah. Kaya nga eh. Mimbing ang tulog ni ano. So timing mga ini-snipe ko, puro down lang. Tay. Maganda pag may airstrike Kung may ka na. cluster yun, boss. Oo. Oo, no? Strike. Yun ang kulang natin eh. Another one. Get yourself a proper warm-up. We'll be deploying soon. Enemy soldier incoming. Anong gamit nyo? Gamit mo ngayon ano? Daily flight. Para pa rin. Ano? AMAX. Para FFR. FFR at saka ano? AMAX. Dalawang AR. Oo. Dalawang ano. Kapag ghost na ako. Mga panghuling bakbakan na yan, no? Dapat pala may Oo. ganun ako. Dalawang pag huling circle na. Kaya nga eh. Pero ang ano lang, dapat may ano, ammunition. Extra. Oo. Hindi ko na kailangan ng sniper pag sa huling ano eh. Oo, sa huli mo. Enemy soldier incoming. You're done warming up. Stand by for deployment to the war zone. Ano server nyo? Idol NA. NA. Yan ay. Yan ka rin, Lods. Oo. Asia server ka. UK, Pero, Asia. saan tayo? Nakalaro na ba tayo, Macho? Daily flight nakalalo ko na eh. Sino kasama natin? Royale. Set a drop point for your Supremo. safe zone. Si Siguro. Bogli ba yun? Si Bart? Bogli. Move to the safe zone. Tsaka yung isa, sino ba yun? Yung isa mong kasama nun? Si Pap. Is Supremos, Tony. Spunik. Kalimutan ko yung pangalan. Sikat si Spunik Saan tayo? Dito na. Kahit saan. Oo. Diyan na lang. Storage. Storage na. Patay ako. Lumampas ako. Uy! Lumampas ako sa pulang puta. Hindi ko na malayan. It's over. May bumaba dito. Dito ba na rin? Now, copy. capture the objective. Sila yung nakita ko. You're in that one. We're sending you Yun ang pinakamabilis na laro ko ah. Bilis ah. not over yet. You're Meron nga dito. by your release. Oo, nandito na ata sa akin eh. Oh, baka si ano. Si Santino kasama mo, nakipaglaro. Dalawa. Copy. Uy! Sonic ka? Oo, in.
Palit ang ano. Doon pa ako dun. Pangit ang mga sigan. Wala pang 1 minute yung laro ko na yun ah. Uy! Puta eh. Minsan mahirap makita yung ano, yung operator niya. Right side. Ay, hindi. Ayun, ayun. Shit. Ang bilis ah. Bilis ah. Yun ang pinaka mabilis kong laro ng kanina. Matay ako kaagad. Ayos lang yan. Warm up pa lang yan eh. Warm up. Panalo naman eh. Pwede Yun- na yun ang matulog na importante. mahimbing. Pwede naman tulog. Damn. Injured ulit si Durant. Hindi ko alam eh. Hindi yata naglaro eh. Hindi siya nakalaro ngayon eh. Parang ano na eh. Control na Parang siya, no? Portland. parang ang daling ma-injured siya eh. Durant eh. Get yourself to proper warm-up. We'll be deployed soon. Playtime's over, mate. You're going to the war zone. Tara, dito tayo sa mga hangar. Sige. RR. Pin mo lang yun. Loadout. Scavenger contract located. Battle Royale. That's spot Mark the drop point for your Scavenger team. here. You'll Lima lead Charlie. them in. Moving. Be advised, Maraming gas is pababa closing dyan. in. Proceed to the safe zone. Moving. Gilid muna tayo. Ipon. Jar, maraming bumaba dyan, Jar. Saan tayo? Ha? Dito sa mga hangar muna. Konti na lang. Your primary objective is to kill them all. Walang baril ah. On fire. Konti na lang, konti na lang. 5, 6. Pwede na ata. Oh, tara, loadout na tayo. Dito tayo sa malayo. Gano'n.
get into the air. Pasakay, Bago pasakay. sila. siya pasakay. Gusto niya pasakay, ha? Alright. Pa-drop money, papi. Wala akong may da-drop. Lalang arma. Loadout drop inbound. Gas. Nag-helicopter pa talaga papunta sa kabila eh, no? O, pwede nang pumatay. Ito, dito ah. Ayun oh. Yeah. Wala pala yung mic ko. Wala kayong armor, mga paps? Wala eh. Wala. Meron. Ito, armor, oh. Ayun, Ayun, may may nag-drop. mababa. Oo, may nag-drop. Wait, refill lang Sige akong lang, sige bala. lang. Sige, sige lang. Saan yung bounty? Bounty, Walang nasa taas bounty, siguro yun. Bounty sa taas niya. Bounty contract. Titignan ko lang. Lilinlangin ko lang sa sila. Bounty target's been marked. Sige, sige. Nandito Ito sa na, ito na, orange. dito na. Meron din doon. Babagsak lang. Ay. Ito ah. Copy, copy. Kaya patay bounty. Down. Well done. Mayroon pa dito? Meron pa sa akin? Copy, copy. Plating lang, papi. Sige. Tangi ako ng plates. Dito, lads. Eh, touch ako dito. Tata lang. Oh, meron na dyan. Tata. May pera na pala ako. Wala Sa nang akin, ah. bilihan. Tayo. Ayun na kayo, ano? Daily flight. Jar, jar, Ha? jar, ito, jar. Ah. Saan Sa ka? bahay, ah. Sa bahay na orange. Stan, stan, stan. Stan yan, stan yan. Sige lang. Wipe, wipe, wipe. Nice. Nice. Meron pa ata sa taas or... Meron pa, meron pa. Ah, meron pa. Meron pa. Sa akin. Tumakbo, tumakbo. Dito, dito sa akin. Dito. Dito sa baba. Wipe, wipe. Wipe na. Wipe na, wipe na. Dami natin pera. There, easy lang dyan. Na. There, easy, easy. Patay na. Pinatay na nila. May sakyan ha. Copy. Wala na pala akong C4. Dadaan yan. Ay, patay Eto, sana pag tumigil. nasa C4. Crack, man. May kotse pa, ah. May kotse pa. Kailangan Matras. natin bumili. Sayang pera ko. Sige. Sama-sama lang tayo, tol. Sama-sama lang. Oh, sama-sama lang. Sige. Sama-sama sa Dito, ligaya. bili tayo dito. Vendor here if you need equipment. Wala akong plate. Tara, bili tayong Ito. Extra. Survive natin. Pansamantala. Topet sa lo. Actually, Ito na. Okay na, pre. Binawi mo rin yung binigay mo. Hindi. Kunin ko yung satchel. Ito. Hindi. Kunin ko na lang itong satchel. Ayos lang. Kompleto pa naman ako. Hindi, may satchel na dito. Oh, eh, kompleto kaya- ko may satchel kay. Wah, talagang ayos. Tara. Ito, dropping akong pera. Lakas pala ni Mancho. Macho man yan. kaya nga eh, kinire tayo. Kaya nga, wala tayong pinatay, ah. Kaya nga eh. Inubusan. Inubos na. Ano bibilin? Sino mag-loadout? O Survive hindi na muna? Revive na lang. Sige. Hintayin na natin yung libre. Oo. Sige. Ito, pera. Self-revive. Roger. Oh. Moving
required. Ka-UAV na lang. Dalawang bag ah. Parang magmamanjong tayo. Ayaw bumili ayaw nyo bumili. Ayaw nyo bumili. Tsaka UAV. Tsaka UAV, Tsaka baka may UAV. bumalik sa ano. Di ba yung... Baka may Sige. bumalik sa... Ito, melee. sukle. Puto ko na. Tol, bili kayo ng extra bala natin. Vendor here. Para ano? Ah, sige. Dala ko. Yeah, ayos tong ano, Pa- paint na to. ano. Hey, anyone need this? Putukin nyo na yung UAV. Friendly Ito. UAV over. Oh, andyan ah. Meron no. Sa taas, sa taas. Ayun na, ayun na. Pinilisod. Mover, spot threat. Ah, hindi lumilipad? Naglalakad lang? Hindi. Yung Patay niya naglalakad na. na yun. Uy! Ayun na. Oh wait. Nice. Uy, gagi. Ano ba tayo? It's possible man. It's impossible, ba't ang kunat? If they survive, they Kaya can nga eh. redeploy. Kunat. Your teammate was sent to the gulag. Sinalo na yung mga They'll baril, fight for a bala chance to natin. redeploy. Wait, Kaya nga eh. Enemy team is tracking your position. Pwede mo balikan yung loadout mo dito mamaya. Your teammate got a proper sight. Ay, bilhin ko lang siya, ano? Send in a moment. Oh, na to. Sige, bilhin natin, bilhin natin. Ay, 200 lang pala pera ko. Ako na. Patay nyo, patay nyo. Oh, patay nila. Yung kanina. Oh, tangina, grabe naman yun. Balikan namin gamit namin. Oh, dito pa. Ah, pwede, pwede. Drop on the way. Ayun, mayroon pang pang goals May libre. natin. Ilan yung loadout? Hindi ko napansin. Tinako, ako na. Recon ko, recon. Gas is moving in. New safe zone located. Your Wow. teammates down. Really? Uy, dito! Oh, tangin na meron! Uy. Tangin na. Nakuha yung airstrike ah. Thank you. Gulat na lang ako. This is the Gulag. Survive and you can redeploy. Listen up, soldier. Malas naman. Win here and you return to the front line. But if you Ah, lose, kita ko na. sort Isang out team. the Uy, dito dalawa. Harap ko na pala eh. Apat sila men, apat. Squad sila, squad. Sige, down isa. F you. Stand by for redeployment. Yung isa na sa left. Ito yung bounty ko. Oo, kaya pala. Ayun, Makoy oh. Sa bato, Makoy. Left mo. One hit. Wow. Punta ka dyan, Makoy. Punta ka sa malapit sa ano. Sa wall. Ito na, nandito. Survive it and redeploy. Ay! Reset ka na. Tangin ang yan. Ano? Magkabila pala yung kalaban. Di pa natuluyan yung na-down ko doon. Kaya nga eh. Ay, gagi. Sakto akong nagagi. Bawi. Ay, gagi. Sa pati mo niya.
Mic check. Mic check. Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. Throwing grenade. Stun thrown. Frag out. Stun thrown. Bala dito, bala. Kalaban dito. Parating. Hostile dropping into the area. Watch the Alright, that's enough fucking about. Now we do this for real. Battle Royale. Alright, soldier. Mark a drop point for your team. Gas is approaching your position. Move to the safe zone. Saan tayo? Saan tayo? Hey, anyone need this? Hey, anyone need this? Bounty contract. Copy. Bounty contract. Copy. Bounty contract. Copy. Susulo. Primary is generally to kill them all. Meron Hostile dito. dropping into the area. Watch the signs. Yung mic. Oh shit. Bounty target has been marked. Saan tol? Dito sa akin. Nahabol ako. Coming. Ayan tulo. Sa taas niya tulo. Pinatay ko pa rin yung kasama. There's a fight going on. Doon pa rin. Dito na Ayan, ata sa bahay to. Dito tumakbo ako. Ayun o. Fight's kicking Dalawa. off. While you wait, feel free to give these wankers a proper cheer. If you find something to throw, feel free to Load give them up. that as well. Sige. Time for a bit of argy-bargy. Get yourself sorted, you're up next. Dito na ata sa akin eh. Naririnig ko. Dito na. Win here and you return to the front line. You lose, your fight is over. Time to earn your freedom, soldier. Okay ko isa. Patay ko isa. Nice. Very nice. Uy, nag-reload pa. Wag na dito dyan, wag na. Mga boss pala yun eh. Mga? Mga boss. Regiment. Teammate has entered the gulag. Surviving earns them redeployment. Your teammates in the gulag. If they survive, they can redeploy.
Mark the mark. Kunin mo na yung heli. Mag-most wanted ka na lang mamaya. Heli. Ito. UAV overhead. Gas is Pag hindi nakabalik si ano. Sa gulag pa yata kayo si ano eh. Dalawa. teammate has been cleared for Balik. redeployment. Nakabalik na yung isa. Yo, you're down. Yan, kunin mo na yun, yung heli. Kunin mo na yung heli. Daily. Sige. Para may pera tayo. Ilan pa ba yung bounty? Time expired. We lost Ngayon na, pwede na tumawa ng ibang contract. Puta, ina. Last kick. Grabe They're naman. RTB at this time. Hey, anyone need this? Lang tumutok yun eh. Scabor King, pwede May rin. tao din, Jer. Wala. Punta ako sa scab. Okay. Ano, Scab or King? Sige, scab Scab na lang, dalawa naman tayo. Sige. Gat na lang, dalawa naman May kayo. coach ka pala. Sige. Ulit eh. Pinahirapan ko talaga yung Kinuha na. Rota eh. No? Wala. Uy, may fireworks. Di makaakyat ang po dyan. Supply box ready for pickup. Bili muna isa tapos ano na. Sige. Sige. Para mas maraming pera. Sakto yan, pang loadout. Para may pera lahat. Bilis na naka-loadout nun. Kaya nga eh, bilis nila men. Sakto yan, may loadout. Ay, isa pa. Ito, pera. Bili. Saan loads? So, Kulang pa ata eh. Kunin muna natin to. Sakto. Sige. ay 300 pa. May sandaan. Ito. Updating. Move to the next location. Ito, pre. Ay, may truck doon sa ano, sumisilip sa atin. May malayo Pero sila. pa doon, Dave. Ha? Diwa. Assault rifle here. Kunin mo na yan, pre. Tapusin mo na. Tapos bili Oh, na may tayo. kalaban dito. Tara, bili. Supply box is located. Enemies in the area. Dito na siya oh. Enemy UAV Let's overhead. buy. Ang inang yan. Ba na? Give up Diyan muna, sa give may up truck. muna. Nasa truck lang siya. UAV overhead. Uy, gagi. Locating. Sa Naka-off akin siya. na. Malakas pa rin ako, bro. Asan? Dito lang siya banda. Puro ka. Hindi makita. Tatlo dito. Oo, dami. Dami. Dito. Coordinates Ay, hinanap ako. Ano ba Hindi ako dito? nahanap. Bobo. hostile. Mover spotted. Hello. Puta inang yun, grabe naman yun. Dapat ka. Makabili ka na ata ng isa men. Sino? Dalawa loadout. Oo, dalawa. Ito. Meron. May tao? Ay, nasarap mo. Sarap mo doon.
Psycho. Ayun ah. Ang tangang pusa. Target down. Cheater, gago. Yung cheater. Baka. Mali ang nakuha ko. Ayun, Slick. Kuha ka. Sige pre, kuha ka. Ghost ka na. Ito, pera to lang. Ah. Deep na ano ka? Mali ang nakuha ang loadout. No, he's a cheater. Setting a mine. Iyak yun, iyak. Iyak yun, iyak. Babae. Hindi, lalaki. Troops in contact. Yun yung kanina. Kalote dito eh. Sige. Kaya kung hanap pera dito. Oh, yun, pula. Yun, orange. Orange pala. Putangin na. Panti pa, mabubuhay dalawa. Ayan, tara. Sarap daw dyan. Sige. Kunin nyo yung barrel nun, may Krieg yun. Kuha na lang kayong SMG or ano. Spotted some cash. Kuha tayong Kasi- scapulet or ano. Saan naman ganda? Farah or Krieg? Krieg. Ano, pang beam. Krieg. Pang beam pa, Krieg. Pwede pang long range eh. Easy. Thank you. Nice, nakakuha rin ng loadout. Weapon rank pa yung barrel ko. So, dropping akong place. Ito, may pitsin ako. Enemy UAV. May kalaban sa hospital ah. Ghosted na ako, ghosted. Oo, ako rin. Easy. Hindi pa ako. Supply choppers inbound. Rare cargo is on board. Wala akong bahala. Oy, sasakyan ha. Sa kanila siguro yan. Setting charge. Bumabaan Gagi, tayo. ang dami. Ilan? One team. Saka tatlo sasakyan, tatlo sila. Oh shit. Sige. Uy! So dito na. Putangin, nandito na ako. Finish the job. Ah! Ready, babe. Ano niya? Learn from the past. Bum yun yata yung Nice ano try, kanina. nice try. Saan galing itong mga to? Ba't alam nila? Kaya nga eh. 12 kills agad. Grinder, oh. I'll drive. Puno pa, Brexel. Puno pa. Wala siya dito. Lumipat. Ano bang laban bukas? Walang Lakers. Lakers tomorrow, man. Tomorrow, Lakers. Tomorrow, Lakers. Meron ba? Asotso. Oo, Raptors kalaban. Tomorrow. It's, Nadulingan ko. Lakers tomorrow. Ko yung mga schedule. Tomorrow, Lakers. Meron. Tomorrow, Lakers. Meron ba? Asotso. Wait, what? Oo, Raptors kalaban. Good day. King League, ano? Tomorrow.
Muro na eh. 8 PM. Medyo. Ano ba? Bukas na hindi ngayon. Saturday. Bukas hindi ngayon. Kasi ano na ngayon eh, 5-1 na ngayon eh. Sunday. 5-2 siguro yun. Kasi Sunday. Standing yun naman. NBA standing. Sa Sunday. Oh, bukas. Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. Enemy dropping into the AR. Hostile dropping into the area. Watch the sky. Alright, that's enough fucking about. Now we do this for real. Tara. Tara. Gusto niyo daw? Lambert? Gusto niyo daw? Oo, tara. Okay, Kayo kung may Bounty contract. Copy. suggestion ko lang yan. set a drop point for your team, soldier. Gas is approaching your position. Move to the safe zone. Para makabili ng panggawa ng bahay. Kung itong chopper ayaw pa tayong dalhin sa gusto natin, ano? Oo nga. Didiretso ret. Saan nyo gusto? May pa-epal dito. Dalawa sa bounty. Ay, hindi. Dami. Dito. Dami. Dami nga. Putik. Saan ka? Sa plano niya. Kunin ko na itong bounty. Nandito na ako eh. Team is tracking Dito, ayaw nyo dito. eliminate all targets. Ay, Ay, bumaba na ba kayo? nahulog ako. Nandito na kami. Nandito na ako sa Sige, bounty. Diretso na tayo yan. Sige lang. Binabaril na tayo agad ah. Bounty target is up. Let's get it done. Sino yun? Wow. Dito sa akin, dalawa. Dalawa dito sa harap ah. Taas. Hostile operator. Doon isa. Bounty target is down. Nice. Done. Tinala niya yung Ako pala sarili yung niya. bounty. Antik Oh, lang. naka-shotgun. Lumabas. Kaya patay. Nice. The gulag now. Fight to earn redeployment. Pupatay ang isang bounty. Dalawa pa. Chat ko pa yung treat ko ah. Ito. Punta ako dyan. Sa taas. Nandyan lang. Oo, nandyan lang. Down. We got Timoy. Patay, nice. Get yourself sorted. Up next. Pwede bumili. Win here and you return to the Sige, front sige. line. You lose, your fight is over. Isa dito Uy, sa akin. meron Dito pa sa akin. sa'yo. Sige, copy.
Meron din sa baba. It's not over yet. Your team can still buy your... Dalawang teamin. Dalawa sa akin, patay isa. Meron din sa baba. Ako sa baba eh. Nice. Nice. Wait lang, pre. Sige lang. You and me. Let's go. Putang na yan. Tito, kaya mo gumapang. Oo, kaya ko. I've got you. Pabigyan niya yung pera mo, bahay mo sila. Huwag na. Dito Sige, tayo. sige. Tara ko bumayin. Sustaining Uy, fire. nahabol ako. May plates ka? Ito, plates oh. Sige. Ito, drop ako. Sige lang. Oy, meron Wait tao. lang. Dito. Dalawa. Ay, pagilid. Ay! Uy, langin na, drop. Daming tao. Ibang Dami nga squad eh. na to oh. Busy yung lugar. We're not all here. Regroup in the safe zone. Ay, gago naman. Oh. Dito pala Makaporma ako dun dun. Daily flight bading ba yung karakter mo? Ha? Parang bading yung karakter mo. Kaya nga. Pa-check pa na. Check! Kaya nga eh. Bakit Sa kasi ilalim. ng bagong gulag na to? Putik. Daming taguan, ano? Daming taguan. Nice one. Buti maraming bala. Napatay pa. Dito ka na pre oh. Saan ba Sige, yung... sige. Identified most To, kunin mo to. Kunin na lang ko na to. Oo. Tapos... That's most wanted. contract. Identified most wanted contract. Bago mo kunin yung chopper yan, eh, mag-check ka muna isang beses. Pak lang to. Baka meron Ayaw? na dyan ha. Nalipat na yung pwesto niyan eh. Sige lang. Meron Oh, na. may truck. Lipat ka agad. Dali, sakay! Binanggo, gagi. Dito na yung kunin mo. Kukunin din sana yan eh. Ang ina. Oo, gagi, binonggo. Kaya nga eh. Buti hindi sumabog, ano? Di ka na ako nun. Diba? Kinabahan kami sa'yo ah. Ako rin eh. Mag-check ka pa sana eh. Isang check dyan. Pampano, good vibes. Check dyan. Matagal pa tumayo yung karakter eh. Parang nagano lang. Uy, shit. Gagi, Lipad. sakay. Uy! Uy! Dami, gagi. Oh shit. Kinaya. Sa loadout na dun sila eh. Ay, pa-check pa yan ah. Oo, nakalo. Parang nagtatawan ng pera eh. Warm up pa lang yan. Ito na yan. Kaya naman ang pumili sa ano, sa map. Mali yung ano ko. Masyadong busy. Ang ganda ng kinato. Oh shit. Uy, may usok pa. Pare ka nga ito. Oh, nawala yung isa. Sino? Dito lang. Sino? Ah, ba? Dito lahat. Kompleto. Pa rin ba?
Squad pa rin. Parang warrior lang tong ano ko. Tatlo lang tayo. Tatlo? Apat dito. Ayun, Yo, ayun. Makoy. Balat Ah. na Makoy. Hello. Bag lang to siguro. Ito na yan. Nararamdaman ko na. Pero bago yan, kain tayo ng mani. Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. You're done warming up. Stand by for deployment to the war zone. Tara, Billy. Kayo naman. Secure natin muna yung loadout. Oo, wala. Tatalon na. Battle Royale. Mark a drop point for your team. You'll lead them in. You've got gas closing Hey, in guys. fast. Get to the safe zone. Oo, no. Dropping into the area. Watch the skies. Oy, wala nang sumunod na. Meron. Gilid-gilid lang tayo. Loadout muna. Pasok. Ano? Barrel pa ako. Ayun, may kukuha. May Chopper kukuha sa ata bounty. Ay, Martin. Ito. Bounty dito. Chopper nga. May kumuha na doon? Kunin ko na to. Oo, wala. Chopper. Bounty target is done. Let's get it done. Yun pa yung bounty, oh. Enemy kilo. Kinuha ko na yung bounty dito. Chopper pa yung bounty. Easy. Ito papi plates, oh. Moving. Konti na lang, konti na lang. Uy. Oh. Tara. Tara, tara. Dito, dito. Tara lahat. Easy. Walang tao dito sa ano, mill base. Money, money. Ah, hindi mo nakuha yung plates doon, papi? Hindi Dinrap ko. Si Makoy. Nandyan. Nagdaro. Moving. Ito nga, no? Loadout drop headed your way. Bili ako plates. Ay, eto. Eto. Money, money. Kuha tayong bala. Ito. Para ako. Walang tao sa ano, sa mill base. Sige. Kanina. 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 Ako lang bumagsak eh. Ewan lang natin ngayon, no? Sino wala siyang plate, oh? Daily, walang plate sa daily, ah. Ito, plate oh. Sige lang. Bibili ako. Partida. Partida. I'll take it. May bala dito, di ba?
Meron. So, Meron bala. dito. Wala tayong pang ano, no? Wala ba dito talaga? Ang layo ng bounty natin na. Yan yung helicopter eh. Umalis siya. Oo nga pala. Timutin na natin to. Oh, plate na lang ano. Bagay, pwede na tayo dito. Circle tayo. Sa gitna na tayo. Yung konting pagod sa kamay. Satchel dito. Body armor here. Punay na mag-ano na tayo ng mga selfie. Contract type expired. UAV, We lost the bala. target. Sa atin tong mill base. Punta tayo ulit. Positive Sige, ID on sige. the bounty target. Sort them out. Wala, Layo. layo talaga. Coordinates marked. Ayun, no, Hindi, papunta dito. palapit. We're in the safe zone. Malapit oh. Kotse. Huwag din munang Natama. umalis. Lumayo, lumayo. Lumayo. Huminto ata eh. Move on my waypoint. Hindi. Setting a mine. Puminto, oh. Ah, hindi. Wala. Nagbabalak lang pumunta dito. I-hold na lang natin tong spot na to ano. Sige. Bili kayong ano, UAV. Basag ko. Saan pumunta to? Nasa fire station. Gusto nyo ngayon? Bumili ako UAV. Pwede rin. Dito. Bili, oh. Yun oh. Meron? Recon flyover. Oo, nandun. Ayun oh. UAV entering the AO. Push the contact. Konti niya ito sa... Oh, umalis na ulit. Uy. Meron din dito eh. Moving. Isang team yata. Be advised, UAV is bingo fuel. Bounty target is Gabi. down. Well done. Dalawa Doon? pa kayo, ha? Dalawa. Na C4 ko sila. Nice. Oh, Does nice. anyone need this? Ito, may mga satchel dito. Body armor here. Bounty, bounty. Sige, kunin Pero ko. wala sila loadout. May tao kanina dyan eh, so may orange eh. Baka nandito. Sa taas man. Moving. Bounty target has been marked. Kill him. Marking armor. Armor box UAV dito to. overhead. Wala, clear talaga, no? Ayos yan. Wala, ayan. Nag-UAV na ako. Hold natin. Hindi kayo selfie niya oh. Bili kayo selfie niya. Bumili Ako ako dyan. presi ko. Okay. So, may pera pa dito. Drop ako. Ako dyan. Bili lang ako yung UAV. Disregard my last. Oh. Bili ako UAV.
Oh, sige. Meron Meron na. ka, ito. Kung sino yung wala pang kill streak, bili muna. UAV. Meron na ako. Meron Ito, na yun. sobra. oh. Jollibee. Hawakan muna natin. Lalayo ng pound. Headed your way. Yun. Close muna. Ay, sakay tayo. Mas mabilis. Yan, sakyan. Gas is closing. Get to the new safe zone. Tapos balik din tayo dito. Ay, yung gitna pala eh. Sa may salt mine na... Saan ito? Salt mine of mine. He got smile. That seems to me. Salt mine of mine. Recon tayo after. Nakuha. Balik tayo. Yes. Hintayin ko tong recon. Recon muna. May kalaban? Wala. Try lang. Checkfire lang. Checkfire. I'm the wheeler. Ilan ba yung recon dito? Kunin na natin lahat ng recon dito. Sige. Para... Yan yung bounty natin. Grab your last hit. Tayo. Hey, anyone need this? Gas is closing in. We're out of time. Scrub the contract. Move to the next area and secure the perimeter. Sure na yan. Siyempre yung isa. Kunin ko na yung sniper. We're in safe zone. Watch for enemy. I'll take the wheel. I'm the wheelman. Baka may maliligaw dito ah. Sino may UAV? Ako, Ako. meron Intel ako. secured. Solid work. Pop na. Tap ko yung Bili sa na akin. ng extra. Friendly UAV overhead. Baka may maligaw. Ayun oh. Ito, dito. Papunta sa King, dito. papunta sa King. Target location. Sige. Out of my way. I'll drop. Sakay ko eh. Ayun. Basag na yan. Happy? Ito, mark ko. Live ping lang. Sige, sundan nyo lang. Lang nyo lang live ping. Saan ulit yun? May UAV pa kayo? Meron Sige. ba? Ayun. Nandito na. Patayin nyo na yan. Mag-isa lang yan. Friendly precision airstrike inbound. Broke na yan. One hit. Down. Nice. Ay, wala na. Ay, nagpakamatay. Ayaw mo ibigay yung Okay. kill ah. Be advised, UAV is bingo Nice. RTB for resupply. Bounty Oy, ulit. Max. Objective is to eliminate the bounty Hey, target. Max. Oy, para. Baka buhay pa to. Pa may selfie. Gilid-gilid na tayo. Dito oh. Pwede tayong Moving. magpundok dito. Moving.
Bili akong ammo box natin. Armor Sige, box may baon Armor tayo. box ako. Ayun, kompleto. Oo, bawon akong ammo. Ito, may drop ako. Ito. Ayun, truck ah. Pwede tayo Pumasok. mag-camp. Tara, pumasok. Most bounty. Ay, most king eh. King ang puto. Mag-isa lang. Oo. Moving. Pa-disable lang yan. Oh, disable nyo lang. Sayang. Palis na. Oo. Malis. Get to the new safe Sige, zone. dito pa naman tayo sa bilog. Wala bang bagong contract? Ay, wala pa. Bounty lang. Waypoint marked. Bounty pa pala tayo. Cancel log. Contact. Make for Ito yung target. bounty natin, man. Tulog muna. Magra-red tayo. Under cash here. Nandito tong truck na to. Kunin ko lang tong sasakyan. Nabibili natin. UAV pa rin? Gutom na yung karakter Oh, natin. pop isang UAV. Bili ako UAV. I'll drive. Gas is moving. UAV, plus station muna tayo. Sige, sige. Drive ko. Layo lagi ng bounty. Under cash here. Ito sa kulay jar ah. Bili ako UAV dyan. I'll drive. We're out of time. Scrub this contract. Ayun, baka wag. Hold na natin muna to. Sige. Di pala pwede nyo sumakay sa harap, ano? Saan na yung recon? Ayan sa taas. Move to the next area and secure the perimeter. Tara. Destination marked. Parang naglalaro lang tayo ng dito ah. May Uy! UAV. Uy! May UAV ako. Sinipak mo na? Maya, pagkakuha natin sa rin. Pagkasarado ng bilog na to. Uy, binabaril tayo ah. Malagay ko to dito. Saan yun? Uy! Nasa dito yata. Primary objective accomplished. Pop, Ako UAV ka. 72 yata, Ito, 72. bilhin na lang tayong bago. Ano? Under cash here. Move on my waypoint. Di pala dyan. I'll take it. Nasa kanila yung bilog, Ito, alam may nila. UAV pa ako eh. Cash here. Oh, meron sa likod natin. Nag-drop akong pera sa Ay, sa shop. bus station, no? Bus station. By station, by station. Equipment. Truck tayo, ano? Uy, gagi. Oh, pasok. Uy, binakarala ako. Open tayo dyan. Pasok kayo dito, men. Unahin natin to, nasa by station. Andyan ba mismo? Kanina eh. Dito nag-pop yung red eh. Oo, nandiyan kanina eh. West recon Gas flyover. is closing. Get to the new safe zone. UAV entering the AO. Nawala. Nag-ghost?
Kunin yung bounty ah. Easy. Sige. Bounty. Be advised, Bounty. UAV is bingo fuel. RTB for resupply. Ano yan? Nagka-camp lang to? Bounty target has been marked. Killer. Disregard my last. Ito nga, oh. Make for target location. Sa likod natin. May ammo box ako ha, pag wala na kayong bala. Sige, Sige, sige. sige. Ito nga ako sa taas. Sama-sama lang. Pamunta ata dito eh. Papunta dito. Wala Yung dito. bounty. Ayun. Ito na. Contact. Gas is inbound. Down. Timot. Nice one. Target is down. Well done. Try natin ano. Ay, nasa atin yung circle. Wala na akong bala. Pop mo na yung ano, yung Oh. ammunition. Hey, anyone need this? Sige. Ito, pwede Pengi ba akong akong... ano, pera pre. Ito, pera. Oh, pera. Hindi lang kaya extra. Pero Uy! pa... Uy, Nag-reload. dami niya. Ayun ha. Nasa green ha. Oo. Sa green no. Eto pre, Bakit? bili ko yung ano. Enemy UAV. Kailangan nyo. Position. Para ano. Para na kompleto ko to. Dito rin ako. Pang bili ko ng airstrike. Kunin na natin to. Saan pera? Okay, sa atin to. Sana to. Dito ah, meron din ah. Destination mark. 2 mark. Oo, Ito. dyan. Akit ako dito. Try kong i-bend Basta yan. Ano na, kotse dito, kotse. Setting charge. Crack. Crack na yan, Bumaba crack na yan. Bumaba. Bumaba. Tara, tirahin na natin to. Baka ano pa. May UAV kayo? Be Wala. advised, Wala. enemy precision airstrike inbound. Eto, dito sa akin. Andito sa akin. Dito. Kami down. Nice one. Nice. Final deployment. Yun, sa atin. Ay, balik tayo sa pwesto natin. Bili na ng self-revive. Ito, bili ng self-revive yung ano. To your safe zone. Ito, pera. Puro 10k. Sige, kunin nyo. Tara. Bili na yung UAV dito Gulo na to, mga ranger. Bili na rin ng UAV. Only 25 Oh. remain. Kunin na May natin to. May ammunition Sige, ako sige. Sige. Easy. May armor box ako ah. May armor box ako. Sige. Meron ba dyan? Bili na ako ng UAV. Friendly UAV overhead. Kunin ko yung Ito bounty. supply. Kunin ko yung bounty. Waypoint mark. Kunin ko yung bounty ah. Pakikuha yung pera, man. Nasa loadout Copy. Sige. Tayo nasa bilog. Gatekeep natin itong mga Allied to. cluster strike inbound. Bounty target has been marked. Kill 'em. Nice. Ayan muna natin maglaban. Hoy, meron sa ano? Sa Sige. kabila. Saan? Sa Si left. ano, nasa, ang layo ni ano Punta ka Zero. dito, Jer. Sige, punta ako dyan. Sige. We're not all here. Regroup in the safe zone. Liwanag. Kaya nga eh. Sarap maglaro ng bahay-bahayan ah. Sinang nanay tatay? Tago-taguan, maliwanag ang buwan. Bintana gaming lang. Eh, pera. Uy, shit, dito na. Saan yun? Friendly UAV overhead. Dito. Ito na. Sarap. Baba na. Copy. Allied cluster strike inbound. Mahirapan yung mga yan, Bantayan niyo yung mga bintana umaakyat. Madaling akyatan tong mga to eh. Copy. Oo. May mga parkour, ano yan eh. Relocating the safe zone. Naka-ghost din sila. Binaril ako sa harap ko eh. Ito yung bumaril sa akin dito, banda.
Napatay Sa niyo harap. yung pumasok sa atin? Hindi. Hindi. May pumasok Wala ba? ako. Nasa ilalim siguro yun. Ay, Nakabase. may pumasok. Dito na. Totoo. Diyan lang yun? Down niya? Hindi. Uy, Okay, patay na. Patay na. Nice. Dali. Circle na tayo. Copy. All, left tayo. Hanap Left. na ako. Yung Tuloy circle. tayong gas mask. Oo nga pala, no? Oh, left na tayo. Ay, andito na sa atin. Saan? Oh, shit. Pamak. Andito sa harap. Down. I think. Uy, wala pa dito ginamit to. mo. Cover ako. Tumatakbo. Ito, meron dito. Basak. Dito ah. Oy, sa likod. Okay, Tangina, pasok na kayo sa open. circle. Open. Self-revive na. Down? Down ako? Tanganang yan. Ay, gagi. Naipit tayo. Na ano tayo. Ang dami na. Oo nga eh. Ooh. Shit. Ika na. Sayang. From the lot. Failures of proper capture. Lumipat pa kasi yung Dapat circle, pala no? nakatahan sa kanila. Oo. Dami Parang nang saan? nakaabang dun sa last circle, oh. 3v3 sila, oh. Dalawa na lang yan. Last game ako. Five remain. Finish the Sige. Ako rin. Kailangan panalunin natin to. Wala kasi tayong gas mask, man. Oo, yung nakalimutan natin. Oo. Ako meron ako, nakapulot lang ako. Ang dami nating pera kanina. Hindi natin naisip yun, ah. Dami pera nun. Pala, puta. Papatay natin yung pagka nagpahuli tayo eh. Oo, kung nag-left tayo dun. Yung kasing usok, hindi na kayo, ano eh. Cooperate eh. Yung zone. Ganda na sana yung pader natin eh. Hostile dropping into the area. What? We're holding for deployment. Now's a good time to warm up. Hostile dropping into the area. Watch the sky. Target down. Grenade out. Throwing stun. Enemy dropping into the AO. Playtime's over, mate. You're going to the war zone. Saan tayo? Kaya.
Set a drop point for your team, soldier. Avoid the gas. Get to the safe zone. Bounty contract. Copy. Lumber. Tara. No way. Ayup ka. Missile operator. Pulin mo ako. Positive ID on the bounty target. Sort them out. Ayun. Sa taas pa. Clear to Ito, engage. tabi lang natin. Marking waypoint. Ito na. Never mind. Dito sa akin meron ako. Meron ka dyan. Ah. Enemy dropping into the AO. 30 meters. Dropping. Taking fire. Enemy team Dito is sa kabilang breaching your bahay. position. Sa looping ko, sa looping. May bumaril sa akin dyan. Dali na naman ako dun. 46 meters. Lumalayo. Ito oh. Ay, likod. Invisible? Ay. Hindi. Ay, gagi. Na-complete. Ito, nakahiga. Got you. Nice. Ay, hindi ko naabutan siya. Nandiyan, may isa sa'yo sa likod. Pumasok dito sa bahay. Hostile operator. Copy. Mali. Got gas moving in. Pumasok dyan sa bahay, pumasok dyan. Dito. Ah, Teammates Down. in the gulag. They survive, they can one redeploy. down. Meron pa sa akin, tol. Copy tol. Sige. Hanggang reloading. Uy. Bounty ako eh. Tangin naman. Ilan niya? Dalawa? Ilan naman? Isa. Naka-rose. Sige. Teammate has been cleared for Sige. redeployment. Nakainis yung ganyang ano. Teammates entered the gulag. Surviving earns them redeployment. Watch for enemy. Ilan na lang yan? Ay, isa. Nice. Sakto eh. Shut up. Ay, yung meron pa. Dito. Ay, ang dami naman. Nice. Down one ko. Down one. Gulag now. Ready Napakit to na. earn redeployment. Ay, gagi, nag-reload ako.
Sayang. Buti na lang natuluyan mo yun, no? Win here and you Yeah, return to yeah. the front line. You lose, your fight is over. You're up, soldier. Now go sort this fucker out. Yeah, you kicked their ass. Stand by for Nice. redeployment. Nice one. Saan tayo? Ano ba? King na ba o ano? King mo na, king mo na. Tulad na ako. Back. Ito. Yung truck tsaka yung king. Ay, nasa lumber. Yung truck? Uy. Hello? Ayan pala, ayan pala. Pwede rin tayo truck, oh. Ito truck, oh. Dami dyan, ah. Kunin mo na yung sakyan, ready mo na. Your teammates done in. Shit. They're returning to base. Sakto, king ka naman. On your shoulders. Finish the mission. Most wanted designation accepted. You're a target. Likod Tayo ka na, na tayo na dumaan. mamundok. Saan daanan dito? Nag-iba pa naman yung ano, mapa. Pinasabog yung Gordons pero bumalik sa nakaraan, eh, no? Ang klase, eh. Kaya nga eh. Mga ano eh, mga rocket ano. Mga pakulo ano. Pinasabog pero nag-throwback. Parang yung pinasabog daw eh, parang tang time machine. Nagkaroon ng portal. Tuntuhan ng ano, eh. Mas maganda pa yung ano, bago. Kasi dati. Puro taguan dito, eh. Kaya nga. Oh, dami eh. Dami na kayo. Oh. Pag may kalaban, napumabog na ako dun. Posibleng may pupunta pa dito. Pilipino lang ako. Mag-grenade launcher sila, ano? Gaganyan-ganyan lang nga rin. Tama-tama. Oh, bagsak na dyan. Gas is closing. Get to the new safe zone. ito na yung second. Ito dati makikita yun. Ang lakas ng ano, preno. Oh. May ano pa. Skid mark. Skid mark sa puwet. Are you entertained? Contract is placed. Still alive. Hold out na. Hold up, hold up. May sasakyan tayo kahit late sa ano. Bili tayong ano, ammo back. Gas is moving. Get to the safe zone.
Panibagong Ito pa kaya buhay. sila? Tahimik eh. Oo, tahimik kasi sinimot na. Parang yung bahay ni Thanos. Nagbagong buhay. Hostile operator. King, oh. May kalaban siya. Yung king. Patay yung king. Mga box pa. Yan, Naririnig oh. ka eh. Oh, may sasakyan sa likod natin. Grabe. May rose dito sa bahay, ah. Or umiiwas lang ng gulo Ayun siguro. o, ayun o. Hostile operator. Shit. Hostile fire. Maan pa, oh. Enemy vehicle! Kaya mong bumaba? Sa baba ako. Rose yun, yung pumatay sa Ay, gago. Eh. Meron na, nag-push na. push na. Contact. Ba't isa lang? Nice one. Their cargo is on board. May isa pen? Mag-isa lang yan? Dalawa yan? Hindi, may kakabay, tatlo sila. Uy! Ah, meron pa sa ano. Malas. No. Gagawin natin, mga pare koy. Ayun o. Nice! Isa pa, may isa pa. Piso na lang yung ano mo ah. Buhay mo. Walang plato. Ayun o. Hindi pumatay sa akin eh. Nice! Oh! Ay, sayang. Muntika. God. Come back stronger next time. Lakas ng example. Ito sample din. Puto. Ano mga lods? Bumili. Toilet. PG na lot. GG na ba? Oo. Okay. Ay mo ulit. Bukas ulit pag ano. I-add ko na lang si ano. Si Matthew. Sige, Sige, add nyo na. Add nyo lang tayo. Sige, sige. Pabak na lang, lads. Oo, pabak na lang para... Ay, Sino yung ano? Sino bang host? Ay. $154.
GG na, Lods. GG na sila, Lods. GG na rin ako. Ayos. Panalo ba? Panalo? Yan pala eh. Ayos. Sige. Thank you. Bukas ulit, bukas. Gracias. I-replay ko na lang yung mga video ko. Ayun na. Tropa sa rooftop. Meron sa taas. Daan dalawa dito sa akin. Nice. Oh, shit, down ako. Dito. Meron dito. Shit, sa akin.
Snip pa. May katawan ko, may tao dun. Sabi nga. Di ba na yung dalawa eh. Meron dyan sa loob ah. Tatlo yan dyan. At ito ipuputahin ha. Tumahan pa. May tao sa harap ko, may tao sa harap ko. Sige, sige, nagkakuna ako. Cover ako. Pasok, pasok. Precision airstrike. Take cover. Sa atin yung circle, sa atin, sa atin. Only 5 remain. Patayin circle, sa atin circle. Sige, sige, barilan mo na. Barilan niya lang, barilan niya lang. Sige, dalawa na lang yan. Dalawa na lang yan. Yeah! Nice one! Nice. Fucking A. Nice. Nice one, nice one. Ah, nice. Chupati mo nyanyo. Ako naman yung binuha. Ipati mo nyanyo. Oh, Sponic, panalo na. Nice one, guys. Nice. Daily play na naman. Nice. Nice. Nice one. Chupapi mo nani. Yan. Papi. Chupapi mo nani. Chupapi mo niya, nyanyo. Chupapi demonyo. Chupapi mo nani. Chupapi demonyo. Chupapi mo nani. Tahimik sila eh. Oh. Nice. One. Paano ba yan? At ako. Ayos. Time ko na din eh. Ubus na yung barya ko dito, tol. Lima pa. Ano ba yun siya? Peso net lang eh. Papi siya. Tiwala rin ako ah. Bukas na lang ulit ako, tol. Sige, sige, sige. Hindi Nice pa game, fully nice. recover eh. Baka papangit pa ang tulog pag natalo ah. Kaya nga eh. Kaya nga, mahirap na. Kaya tal, salin nyo na Sel. si Tropa. Fatal. Sali Salin ka nyo na na daw. si Tropa, baka magtampo sa inyo eh. Sige. Nice game. Salamat tal. GG, GG. GG. Yan Sponic. Sino si Macho? Macho. Darpotsky. Macho Ito, pala. si Macho. Cloud 90s oh. Cloud 90s. Oo, to. Galing to eh, kanina di ba? Yung party siya men. Ano sport? Joinable eh. Ayun no, Tropa sa rooftop. meron sa taas. Doon dalawa dito sa akin. Nice, nice. Eh, shit, doon ako. Dito. Meron dito. Shit, sayang. Snip pa. May katawan ko, may tao dun. Sabi nga. Di ba na yung dalawa eh. Meron dyan sa loob ah. Tatlo yan dyan. At ito ipuputahin ha. Tumahan pa. May tao sa harap ko, may tao sa harap ko. Sige, sige, nagkakuna ako. Cover ako. Pasok. Sa atin yung circle, sa atin. Patayin circle, sa atin circle. Sige, sige, barilan mo na. Barilan niya lang, barilan niya lang. Sige, dalawa na lang yan. Yeah! Nice one. Nice. Fucking A. Nice.
Nice one, nice one. Nice. Chupati mo nyanyo. Ako naman yung binuha. Chupati mo nyanyo. Oh, Sponic, panalo na. Nice one, guys. Nice. Daily plate na naman. Nice. Nice. Nice one. Chupapi mo nani. Yan. Papi. Chupapi mo nani. Chupapi mo yan, nyanyo. oh. Chupapi demonyo. Chupapi mo nani. Chupapi demonyo. Chupapi mo nani. Ay, mix sila eh. Oh. Nice. One. Paano ba yan? At ako. Time ko na din yun. Ubus na yung barya ko dito, tol. Lima pa. Ha? Ano ba yun siya? Peso net lang eh. Happy siya. Tiwala rin ako ah. Bukas na lang ulit ako, tol. Sige, sige, sige. Hindi Nice pa game, fully nice recover eh. Baka papangit pa ang tulog pag natalo ah. Kaya nga eh. Kaya nga, mahirap na. Kaya tal, salin nyo na Sel. si Tropa. Sige, tal. Salin ka nyo na na daw. si Tropa, baka magtampo sa inyo. Sige. Nice game. Salamat tal. GG, GG. GG. Yan, Sponic. Sino si Macho? Darpotski. Macho Ito, pala. si Macho. Cloud90s oh. Cloud90s. Oo, to. Galing to eh, kanina di ba? Yung party siya men. Ano spark? Joinable ba? Ayun no, Tropa sa rooftop. meron sa taas. Doon, dalawa dito sa akin. Nice. Oh, shit, doon ako. Dito. Meron dito. Shit, sa akin. Snip pa. May katawan ko, may tao doon. Sabi na. Di ba bata yung dalawa eh. Meron dyan sa loob ah. Tatlo yun dyan. Atato ipuputahin ha. Tumahan pa. May tao sa harap ko. Sige, cover ako. Pasok. Sa atin yung circle sa atin. Patayin circle. Sige, barilan niya lang. Sige, dalawa na lang yan. Yeah! Nice one. Nice. Fucking A. Nice. Nice one. Nice. Chupati mo nyanyo. Ako naman yung binuha. Chupati mo nyanyo. Oh, Sponic, panalo na. Nice one, guys. Nice. Daily plate na naman. Nice. Nice one. Chupapi mo nani. Yan. Papi. Chupapi mo nani.
Chupapi mo nyanyo. Chupapi demonyo. Chupapi mo nyanyo. Chupapi demonyo. Chupapi mo nyanyo. Tahimik sila eh. Oh. Nice. Paano ba yan? At ako. Time ko na dun eh. Ubus na yung barya ko dito, tol. Lima pa. Ano ba yun siya? Piso net lang eh. Papi siya. Tiwala rin ako ah. Bukas na lang ulit ako, tol. Sige. Hindi Nice pa game, fully nice. recover eh. Baka papangit pa ang tulog pag natalo ah. Kaya nga. Kaya nga, mahirap na. Kaya tal, salin nyo na si Tropa. Sige, tal. Sali ka Salin na nyo daw. si Tropa, baka magtampo sa inyo. Sige. Nice game. Salamat tal. GG. Bukas ulit. Yan Sponic. Sino si Macho? Darpotski. Macho Ito, pala. si Macho. Cloud90s oh. Cloud90s. Oo, to. Galing to eh, kanina di ba? Yung party siya men. Ano spark? Joinable eh. Ayun no, Tropa sa rooftop. meron sa taas. Doon dalawa dito sa akin. Nice. Eh, shit, doon ako. Dito. Meron dito. Shit sa akin. Snip pa. Marking new safe zone. May katawan ko, may tao doon. Sabi ko, Bibaba na yung dalawa eh. Meron dyan sa loob ah. Tatlo yun dyan. Ito ipuputa yun ha. Tumahan pa. May tao sa harap ko. sige, cover ako. Pasok. Sa atin yung circle, sa atin. Patayin circle. Sige, barilan mo na. Barilan nyo lang. Sige, dalawa na lang yan. Yeah! Nice one! Nice! Fucking A. Nice. Nice one. Ah, nice! Chupapi mo nyanyo. Ako naman yung binuhat. Chupapi mo nyanyo. Oh, Sponic, panalo na. Nice one, guys. Nice. Daily play na naman. Nice. Nice one. Chupapi. Chupapi mo na ni. Yan. Papi. Chupapi mo na niyo. Chupapi mo nyanyo. Chupapi demonyo. Chupapi mo na niyo. Chupapi demonyo. Chupapi mo na niyo. Tahimik sila eh oh. Nice. Paano ba yan? At ako. Time ko na dun eh. Ubus na yung barya ko dito, tol. Lima pa. Ano ba yun siya? Piso net lang eh. Papi siya. Tiwala rin ako ah. Bukas na lang ulit ako, tol. Sige.
Hindi Nice pa game, fully nice. recover eh. Baka papangit pa ang tulog pag natalo ah. Kaya nga eh. Kaya nga, mahirap na. Kaya tal, sali nyo na Sel, si Tropa. Sige, tal. Sali ka nyo na na daw. si Tropa, baka magtampo sa inyo. Sige. Nice game. Salamat tal. GG, GG. GG. Yan, Sponic. Sino si Macho? Darpotski. Macho ito si Cloud 90s oh. Cloud 90s. Oo, to. Ang galing to eh, kanina, di ba? Yung party siya, men. Ano spark? Joinable ah. Ayun, Tropa sa rooftop. meron sa taas. Doon, dalawa dito sa akin. Nice. Eh, shit, doon ako. Dito. Meron dito. Shit, sa akin. Snake pa. Marking new safe zone. May katawan ko, may tao doon. Sabi ka. May bata yung dalawa eh. Meron dyan sa loob ah. Tatlo yun dyan. Ito ipuputahin ha. Tumahan pa. May tao sa harap ko. Sige, cover ako. Pasok. Precision airstrike. Take cover. Sa atin yung circle, sa atin. Only 5 remain. Patay yung circle. Sige, barilan niya lang. Sige, dalawa na lang yan. Yeah! Nice one. Nice. Fucking A. Nice. Nice one. Ah, nice. Chupati mo nyanyo. Ako naman yung binuha. Chupati mo nyanyo. Oh, Sponic, panalo na. Nice one, guys. Nice. Daily plate na naman. Nice. Nice one. Chupapi mo na ni. Papi. Chupapi mo na niyo. Chupapi mo mo yan, nyanyo. Chupapi demonyo. Chupapi mo na niyo. Chupapi demonyo. Chupapi mo na niyo. Tahimik sila eh oh. Nice. Paano yan? Time ko na dun yun. Boss na yung barya ko dito, tol. Lima pa. Ano ba yun siya? Piso net lang eh. Papi siya. Iwala rin ako ah. Bukas na lang ulit ako, tol. Sige. Hindi Nice pa game, fully nice. recover eh. Baka papangit pa ang tulog pag natalo ah. Kaya nga eh. Kaya nga, mahirap na. Kaya tal, sali nyo na Sel, si Tropa. Sige, tal. Sali ka nyo na na daw. si Tropa, baka magtampo sa inyo. Sige. Nice game. Salamat tal. GG. Yan, Sponic. Sino si Macho? Darpotski. Macho. ito si Cloud 90s oh. Cloud 90s. Oo, to. Ang galing to eh, kanina, di ba? Yung party siya, men. Ano spark? Joinable eh.
May Ayun, no? tropa sa rooftop. Meron sa taas. Daan dalawa dito sa akin. Nice, nice. Shit, doon ako. Dito. Meron dito. Shit, sayang. Snip pa. May katawan ko, may tao doon. Sabi nga. May bata yung dalawa eh. Meron dyan sa loob ah. Tatlo yan dyan. At ito ay puputahin, ha? Tumahan pa. May tao sa harap ko, may tao sa harap ko. Sige, nagkakon ako. Cover ako. Pasok. Sa atin yung circle, sa atin. Patayin circle, sa atin circle. Sige, barilan mo na. Barilan niya lang. Sige, dalawa na lang yan. Yeah! Nice one. Nice. Fucking A. Nice. Nice one. Ah, nice. Chupati mo nyanyo. Ako naman yung binuha. Chupati mo nyanyo. Oh, Sponic, panalo na. Nice one, guys. Nice. Daily plate na naman. Nice. Nice. Nice one. Chupapi mo nani. Yan. Papi. Chupapi mo nani. Chupapi mo yan, nyanyo. yo. Chupapi demonyo. Chupapi mo nani. Chupapi demonyo. Chupapi mo nani. Tahimik sila yun. Nice. One. Paano ba yan? Tapos. Time ko na dun eh. Ubus na yung bariya ko dito, tol. 5 pa. Ano ba yun siya? Peso net lang eh. Papisin. Iwala rin ako ah. Bukas na lang ulit ako, tol. Sige. Hindi Nice pa game, fully nice. recover eh. Baka papangit pa ang tulog pag natalo ah. Kaya nga eh. Kaya nga, mahirap na. Kaya tal, salin nyo na si Tropa. Sige, tal. Sali Salin ka nyo na na daw. si Tropa, baka magtampo sa inyo. Sige. Nice game. Salamat tal. GG. Yan, Sponic. Sino si Macho? Darpotski. Macho Ito, pala. si Cloud90s oh. Cloud90s. Oo, to. Ang galing to eh, kanina di ba? Yung party siya men. Ano spark? Joinable eh. Ayun no, Tropa sa rooftop. meron sa taas. Daan dalawa dito sa akin. Nice. Shit, doon ako. Dito. Meron dito. Shit, sayang. Snip pa. Marking new safe zone. May katawan ko, may tao doon. Sabi nga. May bata yung dalawa eh. Meron dyan sa loob ah. Tatlo yan dyan. At ito ay puputahin, ha? Tumahan pa. May tao sa harap ko. Sige, nagkakon ako. Cover ako. Pasok. Precision airstrike. Take cover.
Sa atin yung circle, sa atin. Only 5 remain. Patayin circle, sa atin circle. Sige, sige, barilan mo na. Barilan niya lang, barilan niya lang. Sige, dalawa na lang yan. Dalawa na lang yan. Yeah! Nice one! Nice. Fucking A. Nice. Nice one, nice one. Ah, nice. Chupati mo nyanyo. Ako naman yung binuha. Chupati mo nyanyo. Oh, Sponic, panalo na. Nice one, guys. Nice. Daily play na naman. Nice. Nice. Nice one. Chupapi. Chupapi mo na ni. Yeah. Papi. Chupapi mo na ni. Chupapi mo niya, nyanyo. Chupapi demonyo. Chupapi mo na ni. Chupapi demonyo. Chupapi mo na ni. Tahimik sila yun. Nice. Galing, Paano galing. yan? Tapos, time ko na din yun. Ubus na yung bariya ko dito, tol. Lima pa. Ha? Ano ba yun siya? Piso net lang eh. Papi siya. Iwala rin ako ah. Bukas na lang ulit ako, tol. Sige, sige, sige. sige. Hindi Nice pa game, fully nice. recover eh. Baka papangit pa ang tulog pag natalo ah. Kaya nga eh. Kaya nga, mahirap na. Nagatal, salin nyo na Sel. si Tropa. Sige, tal. Sorry Salin ka nyo na daw. si Tropa, baka magtampo sa inyo. Sige. Nice game. Salamat tal. GG, GG. GG. Yan, Sponic. Sino si Macho? Macho. Darpotski. Darpotski. Macho Ito, pala. si Cloud90s oh. Cloud90s. Oo, to. Ang galing to eh, kanina, di ba? Yung party siya nun. Ano sport? Joinable eh. Ayun no, Tropa sa rooftop. meron sa taas. Ang dalawa dito sa akin. Nice. Oh, shit, doon ako. Dito. Meron dito. Oh, shit, sayang. Snip pa. Gas inbound. Marking new safe zone. May katawan ko, may tao doon. Sabi na. Bibaba na yung dalawa eh. Meron dyan sa loob ah. Tatlo yan dyan. Ito, ipuputain ha. Tumahan pa. May tao sa harap ko, Sige, cover ako. Pasok. Precision airstrike. Take cover. Sa atin yung circle, sa atin. Only 5 remain. Patayin circle, sa atin circle. Sige, barilan mo na. Barilan niya lang. Sige, dalawa na lang yan. Yeah! Nice one. Nice. Fucking A. Nice. Nice one. Ah, nice. Chupati mo nyanyo. Ako naman yung binuha. Chupati mo nyanyo. Oh, Sponic, panalo na. Nice one, guys. Nice.
Daily plate na naman. Nice. Nice. Nice one. Chupapi mo na ni. Papi. Chupapi mo na niyo. Chupapi mo yan, monyanyo. Chupapi demonyo. Chupapi mo na niyo. Chupapi demonyo. Chupapi mo na niyo. Tahimik sila oh. Nice. One. Paano ba yan? At ako. Ayos. Time ko na din eh. Ubus na yung barya ko dito, tol. Lima pa. Ano ba yun siya? Peso net lang eh. Papi siya. Tiwala rin ako ah. Bukas na lang ulit ako, tol. Sige, sige, tol, sige. sige. Hindi Nice pa game, fully nice game. recover eh. Baka papangit pa ang tulog pag natalo ah. Kaya nga eh. Kaya nga, mahirap na. Kaya tal, salin nyo na Russell. si Tropa. Sige, tol. Sali Salin ka nyo na na daw. si Tropa, baka magtampo sa inyo eh. Sige. Nice game. Salamat tal. GG. Bukas ulit. Yan, Sponic. Sino si Macho? Macho. Darpotski. Macho Ito pala. si Macho. Cloud90s oh. Cloud90s. Oo, to. Galing to eh, kanina, di ba? Yung party siya, men. Ano sport? Joinable eh. Ayun no, Tropa sa rooftop. meron sa taas. Doon, dalawa dito sa akin. Nice. Uy, shit, doon ako. Dito. Meron dito. Uy, shit, sayang. Snap pa. Gas is inbound. Marking new safe zone. May katawan ko, may tao doon ah. Sabi nga. Dito ata yung dalawa eh. Meron dyan sa loob ah. Tatlo yun dyan. At ito ay puputahin ha. Tumahan pa. May tao sa harap ko. Sige, nagkako na. Cover ako. Down. Pasok. Precision airstrike. Take cover. Sa atin yung circle, sa atin. Only 5 remain. Patayin circle. Sige, barilan nyo lang. Sige, dalawa na lang yan. Nice one. Nice. Fucking A. Nice. Nice one. Ah, nice. Chupati monyanyo. Ako naman yung binuha. Chupapi monyanyo. Oh, Sponic, panalo na. Nice one, guys. Nice. Daily plate na naman. Nice. Nice one. Chupapi mo na ni. Papi. Chupapi mo na niyo. Chupapi mo yan, monyanyo. Chupapi demonyo. Chupapi mo na niyo. Chupapi demonyo. Chupapi mo na niyo. Tahimik sila eh oh. Nice. One. Paano ba yan? At ako.
Time ko na din eh. Ubos na yung bariya ko dito, tol. Lima pa. Ano, Bense? Peso net lang eh. Papis na. Iwala rin ako ah. Bukas na lang ulit ako, tol. Sige, sige, tol, sige. sige. Hindi Nice pa game, fully nice game. recover eh. Baka papangit pa ang to pag natalo ah. Kaya nga eh. Kaya nga, mahirap na. Kaya tal, salin nyo na yung si Tropa. Sige, tol. Sali Salin ka nyo na na daw. si Tropa, baka magtampo sa inyo eh. Sige. Nice game. Salamat tal. GG. Bukas ulit. Yan, Sponic. Sino si Macho? Darpotski. Macho Ito, pala. si Macho. Cloud90s oh. Cloud90s. Oo, to. Galing to eh, kanina, di ba? Yung party siya, men. Ano part? Joinable eh. Ayun no, Tropa sa rooftop. meron sa taas. Doon, dalawa dito sa akin. Nice. Eh, shit, doon ako. Dito. Meron dito. Oh, shit, sayang. Snip pa. Strike incoming. Gas is inbound. Marking new safe zone. May katawan ko, may tao doon. Sabi nga. Di ba na yung dalawa eh. Meron dyan sa loob ah. Tatlo yan dyan. Ito ipuputahin ha. Tumahan pa. May tao sa harap ko. Sige, nakakuha na. Cover ako. Down. Pasok. Precision airstrike. Take cover. Sa atin yung circle sa atin. Only 5 remain. Patayin circle. Sige, barilan mo na. Barilan niya lang. Sige, dalawa na lang yan. Nice one. Nice. Fucking A. Nice. Nice one. Ah, nice. Chupati Monyanyo. Ako naman yung binuha. Chupati Monyanyo. Oh, Sponic, panalo na. Nice one, guys. Nice. Daily plate na naman. Nice. Nice one. Nice. Chupapi mo na ni. Papi. Chupapi mo na niyo. Chupapi mo yan, monyanyo. Chupapi demonyo. Chupapi mo na niyo. Chupapi demonyo. Chupapi mo na niyo. Tahimik sila eh oh. Nice. Paano yan? At ako. Time ko na din eh. Ubos na yung bariya ko dito, tol. Lima pa. Ano, Bense? Peso net lang eh. Papis na. Iwala rin ako ah. Bukas na lang ulit ako, tol. Sige. Hindi Nice pa game, fully nice game. recover eh. Baka papangit pa ang tulog pag natalo ah. Kaya nga eh. Kaya nga, mahirap na. Kaya tal, salin nyo na si Tropa. Sige, tol. Sali Salin ka nyo na na daw. si Tropa, baka magtampo sa inyo eh. Sige. Nice game. Salamat tal. GG. Bukas ulit. Yan, Sponic.
Sino si Macho? Macho. Darpotsky. Macho Ito, pala. si Macho. Cloud 90s oh. Cloud 90s. Oo, to. Galing to eh, kanina, di ba? Yung party siya, men. Ano Spark? Joinable eh. Ayun o, Tropa sa rooftop. meron sa taas. Doon, dalawa dito sa akin. Nice, Nice, nice. nice. Shit, doon ako. Dito. Meron dito. Shit, sayang. Snap pa. Strike incoming. Gas is inbound. Marking new safe zone. May katawan ko, may tao doon. Sabi natin. Bibaba na yung dalawa eh. Meron dyan sa loob ah. Tatlo yun dyan. Ito, ipuputain ha. Tumahan pa. May tao sa harap ko. Sige, cover ako. Down. Pasok. Precision airstrike. Take cover. Sa atin yung circle, sa atin. Only 5 remain. Patayin circle, sa atin circle. Sige, barilin mo na. Barilan niya lang. Sige, dalawa na lang yan. Nice one. Nice. Fucking A. Nice. Nice one. Ah, nice. Chupati mo nyanyo. Ako naman yung binuha. Chupati mo nyanyo. Oh, Sponic, panalo na. Nice one, guys. Nice. Daily play na naman. Nice. Nice. Nice one. Chupapi mo nani. Papi. Chupapi mo nani. Chupapi mo mo yan, nyanyo. Chupapi demonyo. Chupapi mo nani. Chupapi demonyo. Chupapi mo nani. Tahimik sila eh oh. Nice. Paano ba yan? At ako. Ayos. Time ko na din eh. Ubus na yung barya ko dito, tol. Lima pa. Ano ba yun siya? Peso net lang eh. Papi siya. Tiwala rin ako ah. Bukas na lang ulit ako, tol. Sige. Hindi Nice pa game, fully nice recover eh. Baka papangit pa ang tulog pag natalo ah. Kaya nga eh. Kaya nga, mahirap na. Kaya tal, salin nyo na Russell. si Tropa. Fatal. Sali Salin ka nyo na na daw. si Tropa, baka magtampo sa inyo eh. Sige. Nice game. Salamat tal. GG. Bukas ulit. Yan, Sponic. Sino si Macho? Darpotsky. Macho Ito, pala. si Cloud 90s oh. Cloud 90s. Oo, to. Galing to eh, kanina, di ba? Yung party siya, men. Ano Spark? Joinable eh. Ayun o, Tropa sa rooftop. meron sa taas. Doon, dalawa dito sa akin. Nice. Shit, doon ako. Dito. Meron dito. Shit, sayang. Snap pa. Strike incoming. Gas is inbound. Marking new safe zone. May katawan ko, may tao doon.
Sabi nga. Bibaba na yung dalawa eh. Meron dyan sa loob ah. Tatlo yun dyan. At ito ay puputain, ha? Tumahan pa. May tao sa harap ko, may tao sa harap ko. Sige, sige, nagkakuna ako. Cover ako. Down. Pasok, pasok. Precision airstrike. Take cover. Sa atin yung circle, sa atin. Only 5 remain. Patayin circle, sa atin circle. Sige, sige, barilan mo na. Barilan niya lang, barilan niya lang. Sige, dalawa na lang yan. Dalawa na lang yan. Yeah! Nice one! Nice. Fucking A. Nice. Nice one, nice one. Ah, nice. Chupati mo nyanyo. Ako naman yung binuha. Chupati mo nyanyo. Oh, Sponic, panalo na. Nice one, guys. Nice. Daily play na naman. Nice. Nice. Nice one. Chupapi. Chupapi mo na ni. Yan. Papi. Chupapi mo na niyo. Chupati mo mo nyanyo. Chupati demonyo. Chupapi mo na niyo. Chupati demonyo. Chupapi mo na niyo. Tahimik sila eh. Oh. Nice. One. Paano ba yan? At ako. Time ko na din eh. Ubus na yung bariya ko dito, tol. Lima pa. Ano ba yun siya? Peso net lang eh. Papi siya. Iwala rin ako ah. Bukas na lang ulit ako, tol. Sige, sige, tol, sige. sige. Hindi Nice pa game, fully nice recover eh. Baka papangit pa ang tulog pag natalo ah. Kaya nga eh. Kaya nga, mahirap na. Kaya tal, salin nyo na Sel. si Tropa. Sige, tol. Sali Salin ka nyo na na daw. si Tropa, baka magtampo sa inyo eh. Sige, sige, sige. Nice game. Salamat tal. GG, GG. Bukas ulit. Yan, Sponic. Sino si Macho? Macho. Darpotski. Macho Ito, pala. si Macho. Cloud90s oh. Cloud90s. Oo, to. Galing to eh, kanina, di ba? Yung party siya, men. Ano sport? Joinable eh. Ayun no, Tropa sa rooftop. meron sa taas. Daan, dalawa dito sa akin. Nice, nice. Eh, shit, doon ako. Dito. Meron dito. Oh, shit, sayang. Snip pa. Strike incoming. Gas is inbound. Marking new safe zone. May katawan ko, may tao doon. Sabi nga, Bibaba na yung dalawa eh. Meron dyan sa loob ah. Tatlo yun dyan. At ito ay puputain, ha? Tumahan pa. May tao sa harap ko, may tao sa harap ko. sige, sige, nagkakuna ako. Cover ako. Down. Pasok. Precision airstrike. Take cover. Sa atin yung circle, sa atin. Only 5 remain. Patayin circle, sa atin circle. Sige, sige, barilan mo na. Barilan niya lang, barilan niya lang. Sige, dalawa na lang yan. Dalawa na lang yan. Yeah! Nice one! Nice. Fucking A. Nice. Nice one, nice one. Ah, nice. Chupati mo nyanyo. Ako naman yung binuha.
Che patrimonial nyo. Oh, Sponic, panalo na. Nice one, guys. Nice. Daily plate na naman. Nice. Nice. Nice one. Chupapi mo na ni. Papi. Chupapi mo na ni. Chupapi mo yan, monyanyo. Chupapi demonyo. Chupapi mo na ni. Chupapi demonyo. Chupapi mo na ni. Tahimik sila eh. Oh. Nice. one. Paano yan? Ayos. Time ko na din eh. Ubus na yung barya ko dito, tol. Lima pa. Ano ba yun siya? Peso net lang eh. Papi siya. Iwala rin ako ah. Bukas na lang ulit ako, tol. Sige, sige, tol, sige. sige. Hindi Nice pa game, fully nice recover eh. Baka papangit pa ang tulog pag natalo ah. Kaya nga eh. Kaya nga, mahirap na. Kaya tal, salin nyo na Sel. si Tropa. Sige, tol. Salin ka nyo na na daw. si Tropa, baka magtampo sa inyo eh. Sige. Nice game. Salamat tal. GG, GG. Bukas ulit. Yan, Sponic. Sino si Macho? Macho. Darpotski. Macho Ito, pala. si Macho. Cloud90s oh. Cloud90s. Oo, to. Galing to eh, kanina, di ba? Yung party siya, men. Ano sport? Joinable eh. Ayun no, Tropa sa rooftop. meron sa taas. Doon, dalawa dito sa akin. Nice. Oh, shit, doon ako. Dito. Meron dito. Oh, shit, sayang. Snap pa. Gas is inbound. Marking new safe zone. Sa may katawan ko, may tao doon. Sabi nga. Di ba bata yung dalawa eh. Meron dyan sa loob ah. Tatlo yun dyan. Ito, ipuputahin ha. Tumahan pa. May tao sa harap ko. Sige, cover ako. Down. Pasok. Precision airstrike. Take cover. Sa atin yung circle sa atin. Only 5 remain. Patayin circle sa atin, circle. Sige, barilan mo na. Barilan niya lang. Sige, dalawa na lang yan. Nice one. Nice. Fucking A. Nice. Nice one. Ah, nice. Chupapi monyanyo. Ako naman yung binuha. Che patrimonial nyo. Oh, Sponic, panalo na. Nice one, guys. Nice. Daily plate na naman. Nice. Nice one. Chupapi mo na ni. Papi. Chupapi mo na ni. Chupapi monyanyo. Chupapi demonyo. Chupapi mo na ni. Chupapi demonyo.
Chupapi mo niyan yo. Tahimik sila eh. Oh. Nice. Paano ba yan? Ayos. Time ko na din eh. Ubos na yung barya ko dito, tol. Lima pa. Ano Bense? Piso net lang eh. Papisan. Iwala rin ako ah. Bukas na lang ulit ako, tol. Sige, sige, tol, sige. sige. Hindi Nice pa game, fully nice recover eh. Baka papangit pa ang tulog pag natalo ah. Kaya nga eh. Kaya nga, mahirap na. Kaya tal, salin nyo na yung si Tropa. Fatal. Sali Salin ka nyo na na daw. si Tropa, baka magtampo sa inyo eh. Sige. Nice game. Salamat tal. GG. Bukas ulit. Yan Sponic. Sino si Macho? Darpotski. Macho Ito, si Cloud 90s oh. Cloud 90s. Oo, to. Galing to eh, kanina di ba? Yung party siya men. Ano sport? Joinable eh. Ayun no, Tropa sa rooftop. meron sa taas. Daan dalawa dito sa akin. Nice. Shit, doon ako. Dito. Meron dito. Shit, sayang. Snip pa. Gas is inbound. Marking new safe zone. May katawan ko, may tao doon ah. Sabi nga. Bibaba na yung dalawa eh. Meron dyan sa loob ah. Tatlo yan dyan. Ito ipuputahin ha. Tumahan pa. May tao sa harap ko. Sige, cover ako. Down. Pasok. Precision airstrike. Take cover. Sa atin yung circle, sa atin. Only 5 remain. Patayin circle. Sige, barilan nyo lang. Sige, dalawa na lang yan. Nice. Nice. Fucking A. Nice. Nice one. Nice. Chupati mo nyanyo. Ako naman yung binuha. Chupati mo nyanyo. Oh, Sponic, panalo na. Nice one, guys. Nice. Daily play na naman. Nice. Nice one. Chupapi. Chupapi mo yan eh. Yan. Papi. Chupapi mo yan eh. Chupapi mo mo nyanyo. nyanyo. Chupapi demonyo. Chupapi mo yan yo. Chupapi demonyo. Chupapi mo yan yo. Tahimik sila eh. Oh. Nice. Paano ba yan? Ayos. Time ko na din eh. Ubos na yung barya ko dito, tol. Lima pa. Ano Bense? Piso net lang eh. Papisan. Iwala rin ako ah. Bukas na lang ulit ako, tol. Sige. Hindi Nice pa game, fully nice recover eh. Baka papangit pa ang tulog pag natalo ah. Kaya nga eh. Kaya nga, mahirap na. Kaya tal, salin nyo na
Yan si, Cell. si tropa. Fatal. Sali ka na nyo na daw. si tropa, baka magtampo sa inyo eh. Sige, sige, sige. Nice game. Salamat tal. GG, GG. Bukas GG. ulit. Yan, Sponic. Sino si Macho? Macho. Darpotski. Darpotski. Macho. Macho Ito, pala. si Macho. Cloud 90s oh. Cloud 90s. Oo, to. Galing to eh, kanina, di ba? Yung party siya, men. Ano part? Joinable eh. Ayun no, Tropa sa rooftop. meron sa taas. Doon, dalawa dito sa akin. Nice, nice. Uy, shit, doon ako. Dito. Meron dito. Uy, shit, sayang. Snap pa. Strike incoming. Gas is inbound. Marking new safe zone. May katawan ko, may tao doon. Sabi ka. May bata yung dalawa eh. Meron dyan sa loob ah. Tatlo yan dyan. Atato ipuputain ha. Tumahan pa. May tao sa harap ko, may tao sa harap ko. Sige, nakakuna ako. Cover ako. Down. Pasok. Precision airstrike. Take cover. Sa atin yung circle, sa atin. Only 5 remain. Patayin circle, sa atin circle. Sige, barilin mo na. Barilan niyo lang. Sige, dalawa na lang yan. Nice one. Nice. Fucking A. Nice. Nice one. Ah, nice. Chupati mo nyanyo. Ako naman yung binuha. Chupati mo nyanyo. Oh, Sponic, panalo na. Nice one, guys. Nice. Daily plate na naman. Nice. Nice. Nice one. Chupapi. Chupapi mo na ni. Yan. Papi. Chupapi mo na ni. Chupapi mo mo yan, nyanyo. yo. Chupapi demonyo. Chupapi mo na ni. Chupapi demonyo. Chupapi mo na ni. Tahimik sila eh oh. Nice. Paano ba yan? At ako. Ayos. Time ko na dun eh. Ubus na yung barya ko dito, tol. Lima pa. Ano ba yun siya? Peso net lang eh. Papi siya. Tiwala rin ako ah. Bukas na lang ulit ako, tol. Sige. Hindi Nice pa game, fully nice recover eh. Baka papangit pa ang tulog pag natalo ah. Kaya nga eh. Kaya nga, mahirap na. Kaya tal, salin nyo na Cell. si tropa. Fatal. Sali Salin ka nyo na na daw. si tropa, baka magtampo sa inyo eh. Sige. Nice game. Salamat tal. GG. Bukas ulit. Yan, Sponic. Sino si Macho? Macho. Darpotski. Macho Ito, pala. si Cloud 90s oh. Cloud 90s. Oo, to. Galing to eh, kanina, di ba? Yung party siya, men. Ano part? Joinable eh. Ayun no, Tropa sa rooftop. meron sa taas. Doon, dalawa dito sa akin. Nice.
Shit, down ako. Dito. Meron dito. Ay, shit, sayang. Snap pa. Strike incoming. Gas is inbound. Marking new safe zone. May katawan ko, may tao doon. Sabi nga. May bata yung dalawa eh. Meron dyan sa loob ah. Tatlo yan dyan. At ito ay puputahin, ha? Tumahan pa. May tao sa harap ko, may tao sa harap ko. Sige, nagkakuna ako. Cover ako. Hunted down. Pasok. Precision airstrike. Take cover. Sa atin yung circle, sa atin. Only 5 remain. Patayin circle sa atin, circle. Sige, barilan mo na. Barilan niya lang. Sige, dalawa na lang yan. Yeah! Nice one. Nice. Fucking A. Nice. Nice one. Ah, nice. Chupati mo nyanyo. Ako naman yung binuha. Chupati mo nyanyo. Oh, Sponic, panalo na. Nice one, guys. Nice. Daily play na naman. Nice. Nice. Nice one. Chup.